Good evening mga ka-3PM. Narito po akong muli, si Peter Serrano para sa Ano, Pilipinas, Attitude Pa? An original program brought to you by 3PM, Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna. Pasensya na po na medyo nasal ang boses ko ngayon because it's extraordinarily hot today na sinipon ako. At kasing init ng ating panahon ay ang ating topic for tonight. Because for the past few weeks, patindi ng patindi ang mudslinging ng ating mga kakandidato para sa darating na eleksyon. Actually, yung isang kampo lang naman na mahilig mag-mudsling. Nakita naman natin na ang biktima ng mudslinging na ito or ating tinatawag na black propaganda ay ang ating presidential na si Ferdinand Marcos Jr. or also known as Bongbong Marcos or BBM. Siya ngayon ang tampulan ng black propaganda. At of course, ang ating agam-agam sa darating na eleksyon ay ang Smartmatic. That's why we call the episode today the Unholy Tandem. Ang black propaganda at ang Smartmatic. Ito ba, ang black propaganda ba ay natural na ginagawa upang makaungos ka sa kalaban mo? Bakit ito ginagawa? Ito ba ay legal na paraan? At para tulungan tayo sa ating discussion ngayong gabi sa pangalawang pagkakataon, and we are very thankful to have him back on our show, please welcome Attorney Glenn Chong. Hello, Sir Peter. Magandang gabi po sa inyo at sa mga kababayan po natin na nagsusubayboy po sa inyong programa. At sa aking page, magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan abroad. Good day to everyone. And thank you for having me in your program again. Naku, Attorney, it is our honor and our pleasure to have you dahil kapag kasama ka namin dito, it's not only fun to talking to you, but it is also highly informative kapag nakakausap ka namin. From the first time I talked to you doon sa show namin ni Vivian na Double V, 2017, yes. Diba, Attorney? You were at, kung di ako nagkakamali, pangatlo ka naming guest na inimbita ni Vivian Velez doon sa aming programa na yon. And Attorney... Yeah, I remember that, sir. I remember that. And we were talking about yung Smartmatic mismo. Ang pinag-usapan natin doon at ang inyong mga nakita na mga pandaraya at pandurugas. Na, Attorney, naku-curious lang ako. Balikan lang natin yung nangyari na yun sa Smartmatic. Nakita naman
na meron kayong mga pruweba, hindi ba, attorney? Iprinisinta naman ninyo. Bakit, attorney, parang hindi siya napagtuunan ng tamang pansin? Or napagtuunan ba pero hindi na ituloy? Sir Peter, mga kababayan, kahapon po, after po ako nag-live doon sa issue nga ng black propaganda, yung driver ko, nakita po niya yung isang video at pinakita po niya sa akin doon at sinasabi po by way of answer to your question, Yes, yes. may Senate hearing yata yun ng budget and it was the budget of the COMELEC. Mhm. Nakita ko doon sa video na sinasabi ni Senator Tito Soto na bakit ba pinipilit pang tangkilikin natin yung Smartmatic na yan. Dapat i-ban na yan because marami na nga ang issue ng irregularidad involving Smartmatic. Mhm. And the other side na nakita ko is the sponsor for the budget of the COMELEC ay si Senator Hontiveros, Risa Hontiveros Barakel. So sinabi niya wala namang napatunayan kahit isa sa mga paratang na ito. Now I beg to disagree. Mula pa noong 2010 until today, itong mga issues that I have brought forward, especially yung motion ni Leni Robredo sa Presidential Electoral Tribunal kung saan hiniling niya na isuhan ako ng gag order at imbestigahan ng Korte Suprema dahil nga doon sa mga pinalabas kong mga ebidensya ng dayaan. Sinagot ko po yun siya. Nag-file po siya ng 50-page motion, urgent motion to investigate Glenn Chong and for the issuance of a gag order. Kasi ayaw nga po niyang magsalita tungkol sa dayaan dahil pabor daw kay BBM. So kaya nga po, palagi nila akong inaakusahan na abogado ako ni BBM, which is not true. I admit, kaibigan ko si BBM. Kasama ko siya sa Kongreso when I was congressman. Pero I was not speaking as his lawyer when I was disclosing all this issue of election cheating. So, hindi po nasagot yon ng kampo ni Robredo. Nung sinagot ko po siya, ang kanyang motion ay 50 pages. Ang sagot ko po sa kanya ay mahigit 250 pages. Nandoon po ang lahat ng ebidensya ng dayaan sa 2016. Nilatag ko po yon sa harap ng Korte Suprema. In-explain ko po yon isa-isa. And then, wala na po siyang sagot doon. Kasi inisuhan ako ng order ng Supreme Court to answer the urgent motion of Leni Robredo. So sinagot ko siya, more than 250 pages. Makapal po yun. I think it's over there. Hindi ko lang makuha. Actually, inano ko nga yun binound ko yun because it's a souvenir for me. Kasi hindi sila nagwagi sa akin. Hindi nag-issue ang Korte Suprema ng gag order laban sa akin. Hindi ako inimbestiga. Hindi ako inimbestiga ng Korte Suprema. Because sa tingin ko, naintindihan nila yung ebidensyang nilatag ko doon sa comment ko doon sa kanyang motion. So, naintindihan nila. Siyempre, malinaw naman yung pagpaliwanag ko doon. Naintindihan nila yun. So, hindi na nila ako inimbestiga at lalong-lalo na hindi nila ako inisuhan ng gag order. So, hinayaan nila ako magsalita na magsalita. And then the other proof that I can offer dito sa by way of answer to your question is that hindi naman nila ako kinasuhan mula 2010 hanggang ngayon. Paulit-ulit ko nang sinasabi to. Plinastar ko pa sa nilathala ko pa sa Facebook yung presyo ng mga posisyon na pinagbibenta ng sindikatong Mafia COMELEC at Smartmatic. In 2016, I remember it was February 16, 2016, 2 days after Valentine's Day. I was in Palawan. Nagbigay po ako ng talk doon. Pag-uwi ko rito sa Manila, pinost ko po yun. Hindi naman po nila tinake down at hindi rin ako kinasuhan. Tapos lately, about several months ago, pinost ko uli yun and that's why this time, it was taken down by Facebook. Pero hindi nila ako kinasuhan. So I've been always challenging them. Kung ako'y nagsisinungaling, hindi kasuhan niyo ako because I'm ready to defend kung ano yung mga pinagsasabi ko.
o hindi naman. So dito tayo sa issue ni Senator Maracel na sinabi niya ni Tiveros na wala namang napatunayan. Now, I will just lay this before you, and this is the first time. Supposedly, i-live ko ito separately, but I will lay this down now for the first time. Thank you, sir. Thank you. Please do. At kung natandaan po ninyo, Sir Peter, tumakbo po si Risa Hontiveros Maracel. Kasabay ko po siyang congressman. Congresswoman po siya, and I was congressman at that time. Magkaibigan naman po kami. Okay. Tapos, tumakbo siya noong 2013 yata yun. 2010. Tumakbo siya noong 2010. Natalo siya. Kung natandaan po ninyo, natalo siya. Yes. Then sometime after that, yung isa niyang kaibigan, and hindi ko lang muna pangalanan, nag-set ng meeting sa akin. So nag-meeting po kami sa isang restaurant sa Quezon City. Andyan pa yung taong buhay pa naman yung taong nag-arrange ng meeting. So tinanong niya ako paano ginawa yung dayaan, in-explain ko, nilatag ko lahat. And then pagtakbo ulit niya, nanalo na siya. So I leave it at that. So kumbaga, inalam muna niya lahat ng kaibigan niya. Kaibigan niya yon. Hindi ko muna actually more than matalik na kaibigan. So, nilatag ko sa kanya lahat. Ito yung nalalaman ko. Ito paano nila ginawa yung dayaan. Then after that, okay, natapos yung meeting namin. Tumakuli siya. Panalo na siya. So, I leave it at that. Tip sa'yo, attorney. No. I think they already know. They believe that ito nga ang ginagawa ng mafia. So, ayusin natin yung mafia para manalo tayo. Oo. So, I leave it at that. So, kung ganito ang sistema, kalakaran, na yung mga politiko ay they will just talk to us. Well, aside from that, inoferan ako ng sindikatong ito, ng mafia na ito, noong 2014. Nag-hearing kami. Okay. Attorney, so kilala mo kung sino ang mga mafia na yan kasi kinausap ka nila eh. Actually, Sir Peter, noong nag-hearing po kami, if I remember, that was August 24 o 14. Kung hindi 14, it's 24, 2014. Nag-hearing kami, si Coco Pimentel ang chairman, and then nandoon si Brillantes, buhay pa siya noon eh. Dinuruduro ko siya noong nag-hearing eh. Dinuruduro ko siya. So galit na galit sa akin si Brillantes. Pagkatapos, nag-break kami. Nandun kami sa session hall ng Senado. Nandun kami sa session hall. So, nag-break kami. Pumunta ako doon sa VIP box. May box yan sa harap ng Senate President. Nakaupo yung Senate President sa kabilang dulo. On the other hand is the VIP box. Tapos sa likod niyan ay ang yung sound system. Nandun yung control system doon sa sound, sa light. Nandun sa likod. So, pumunta ako doon. Doon ako tumambay kasi may kausap ako. Then, lumapit sa akin si George. Si George Quintanar, pinapangalanan ko talaga to lumapit sa akin si George Quintanar at sinabi niya, Congressman, mabait na kaibigan si Boy. Boy ang tawag niya, Boy Brillantes. Boy Brillantes yun eh. Okay. Si Chairman Brillantes, mabait na kaibigan. Huwag mo lang ipahiya sa publiko. Kasi nga, kaduro-duro ko lang sa kanya eh. So, huwag mo lang ipahiya sa publiko. Kung gusto mo, mag-set up ako ng meeting sa inyong dalawa para pag-usapan ninyo ang problema, wala ka ng problema sa biliran. So, in other words, kaya nila. Pag-usapan lang natin tong problema na to because they thought na kaya nila akong pakiusapan. So, ang sagot sa kanya, right then and there, sabi ko sa kanya, walang presyo ang prinsipyo ko. Ipaglalaban ko ang aking bansa, ang sambayanan, at all cost. Wala tayong pag-usapan. So, yun, hinanap ko si Brillantes kasi meron akong pang-iskandalo eh. I wanted to make a scandal there. Kasi yun lang ang paraan para we would land in the newspaper. So, siyempre, it was an opportunity. Gusto kong mag-iskandalo doon para lumabas talaga sa news. Na ito, inalok nyo na ako, pag-usapan lang daw natin, wala na akong problema sa biliran. So, anong pagkakaintindi ko doon? Ang pagkakaintindi ko is, ipapanalo nila ako
Because ang offer is in the context of election, an election fraud. Yun naman ang hearing eh. Yun naman ang pinag-usapan namin eh. So, yun yung context ng offer niya. So, hinanap ko si Sikto, hindi ko nakita kasi I think pumunta sa CR. So, ang nakagilap ko ay yung yung kanyang assistant na bata. Bata pa yun eh. Mga 20 plus lang yun. Nakita ko siya doon sa harap ng session hall. Yung sa baba ng desk ng Senate President, di ba? May mga dyan, may mga staff dyan. So doon siya. So ang ginawa ko, pinagsisigawan ko siya doon. At sinabi ko na, wag kayong magpadala sa akin ng tao para kausapin ako kasi hindi ako makikipag-usap sa inyo. Hindi ako makikipag-areglo sa inyo. So, hindi siya naging malaking naging malaking iskandalo kasi hindi naman importanteng tao yun eh, assistant lang yun ni Brillantes. Yeah. Pumasok na si Pimentel. Nagsimula na uli yung session. So hindi na ako naka-forma uli kasi kung doon na ako mag-iskandalo na nag-session na, baka ako ma-cited in contempt. So ang bala ko is mag-iskandalo lang ako while the session was temporarily adjourned. So yun, these are the circumstances na gusto kong ipakita sa sambayanan na totoo yung mga sinasabi ko. Nandadaya talaga itong mafia na ito, ang Comelec at Smartmatic, at binibenta nga yung mga posisyon natin. So because co-opted yung mga political figures natin, yung mga senador, mga congressman, takot sila sa Comelec. Tatalunin sila. Alam nila na may kakayanan Comelec, tatalunin sila. Hindi bibilangin ang kanilang boto. So siyempre, lahat ay hostage ng mafia. So sino ngayon ang lalaban para sa sambayan ng Pilipino? So the only person I believe who can give us a breakthrough in this problem, this conundrum actually. Conundrum because hindi mo alam kung saan ang solusyon, di ba? If you see it, guys, the conundrum of the chicken and the egg, sino ba ang nauna? Ang itlog o ang nanay na nag-itlog? So it's a conundrum. Paulit-ulit lang yung question. Sino ba? Ang nanay ba ang nauna o ang itlog ang nauna? So ito ngayon, saan ba tayo maghahanap ng solusyon? Sa Kongreso, Senado ba? O sa Comelec? Para mapatalsik si Smartmatic? Hindi natin alam. So the only way to get a breakthrough out of this conundrum is to find a candidate na biktima ng sindikatong ito. Ang kandidatong ito na nabiktima would surely want to cleanse our election system, to cleanse our election system. And the only person I see is si Bongbong Marcos. Yes, si Senator because siya yung Bongbong direct hit noong 2016. Oo, dumaan siya dyan, dumaan siya sa itong mapait na karanasan na madaya ka. You see, at the time in 2016, si BBM was really lamang na talaga. Pero nabawi pa rin nila, nahabol pa rin nila at nanalo pa rin si fake nanay. Naipanalo pa rin nila yung fake nanay nila. So ngayon, ito na naman. Okay. Attorney, babalik lang ako sa sinabi po ni Senator Ontiveros. So sinabi niya na wala naman napatunayan. Kasi attorney, sa amin po na mga sumusubaybay sa mga pangyayari na ito, baka po kasi doon siya nakatingin sa wala namang nakasuhan, walang na-convict. Kaya ang interpretation, definitely, walang napatunayan. Baka yun po ang pinanggagalingan. Kasi yung attorney po ang ang medyo naguguluhan ako dahil nung naging guest po namin kayo ni Vivian nung 2017 sa aming radio show, napakalinaw attorney ng explanation ninyo tungkol sa nangyaring dayaan sa Smartmatic. Napakatibay na mga ebidensya ninyo. Ang pinagtataka po naming mga mamamayan bakit walang nakasuhan at walang na-convict? Siyempre, ganito yan. Pagdating, Sir Peter, mga kababayan, pagdating po sa mga election offenses, ang may jurisdiction dyan to investigate and prosecute ay concurrent yan. Either Department of Justice
or Mhm. the legal division or the legal department of the Commission on Elections. So, Mhm. but kung mag-file ka doon sa file ka doon sa Department of Justice, most likely ipapasa nila yan sa legal department ng COMELEC because Komele. the issue is a specialized matter, specialization of Oh, oo. okay. So, mas ang idea is mas nakakaalam ang legal department na Commission on Elections when it comes to election offenses. Okay, di ba? Election related offenses. Mas nakakaalam Mhm. sila kasi and then they are specialized in that field because yun talaga ang kanilang trabaho. Whereas ang Department of Justice would be more of general. Ito yung mga general Mhm. crimes. So, pero pwede mong isampa ang election offenses sa reklamo ng election offenses sa Department of Justice or sa legal department ng COMELEC. Pwede yan. Pero in most cases, kung sa DOJ mo i-file yan, ipapasa nila yan doon sa legal department ng COMELEC. Kasi nga, because they are specialized in that field. Oo, So, aha. ngayon, ang mag-iimbestiga ay mismong kasapi ng mafia. So, Yun na nga. anong reklamo ang lulusot? Oh, yun na nga eh. So Oh. anong complaint, anong reklamo ang makakalusot diyan? Kahit pa magreklamo tayo, kahit pa mag-file tayo ng complaint, kung dadaan tayo sa legal department ng COMELEC, siyempre, COMELEC yan. Wala Kakibat yan, may rin. partner yan ng mafia. So wala rin. So eventually, kahit pa, assuming na ang legal department ay pakakasuhan nila yung mga election offenders, yung mga nagdaya, pakakasuhan Mhm. nila. But their decision is merely recommendatory. Magre-recommend lang sila, hindi sila Oh. ang final authority. So sino ang may final authority na kasuhan? Ang Aha. commissioners ng COMELEC. Ang mga Diyos-Diyosan sa COMELEC ang may final say kung kakasuhan o hindi. So, okay, sinabi ko na kanina ha. Ah, Mhm. pwede sa Department of Justice ka mag-file ng reklamo, election offenses, but in most cases, doon pa rin ipapasa sa legal department. Assuming ang legal department, pakakasuhan nila, recommendatory lang yun. So, ang final say ay nasa mga komisyoner ng COMELEC. So, kung file natin si Smartmatic ng kaso, assuming palulusutin ng legal department, pagdating sa mga komisyoner ng COMELEC, it will be voted down. Hindi nila pagkakasuhan yun kasi pag kinasuhan nila si Smartmatic, matatamaan din sila. Di ba? So, Aha. kaya nga paulit-ulit kong Oo, sinabi sa ating mga paulit-ulit. kababayan Oo. na the only solution to this problem, to this conundrum, is to find a candidate who will fight for us truthfully na Truthfully. ipaglalaban talaga ang malinis na halalan. And the only candidate Yes. that I see so far, wala sa ibang mga kandidato yan, is si Bongbong Marcos. Because it's only BBM who suffered as a victim. Yung iba hindi naman eh, pinanalo pa nga yan iba ng Smartmatic eh, if not all of them. Yeah. Yeah. So, sir, ito po, sinabi ninyo, itong Alam ko binibili. yung fake nanay, Kuya Opo, Peter. Alam opo, ko yung fake klaro nanay, naman yon. nanalo tayo ka ng sindikato. Oo. Oo. Correct. Kasi, attorney, no, sinabi ninyo, klinaro nyo sa amin na sa Department of Justice, ipapasa ngayon yan dun sa legal ng COMELEC. Of course, sila rin yan. Attorney, is this constitutional? Is that how the Constitution was written about COMELEC? When it comes to the Constitution, Kuya Peter, the Constitution grants the COMELEC independence, fiscal autonomy, and independence in its actions. Kasi nga, tatlo yan sila eh, Commission on Audit, Oh, Commission on Elections, and the Civil Service Commission. mm, So, meron pa nga Commission on Human Rights. But itong COMELEC is granted absolute independence. As a matter of fact, sa panahon ng halalan, absolute ang independence. uh, ang itong for as long as they follow the constitutional principles ha, hindi pwedeng lumabag Mm, sila sa principle eh. And of I course. mean absolute in the sense na sila ang may absolute discretion kung paano magpatakbo ng eleksyon. On the field of election ha. Absolute yung kanilang discretion diyan. Maliban except that they have to follow the general principles of the Constitution.
you do not violate human rights, ganun. So, you still respect freedom of speech and expression. So, ganyan yan. So, hindi sila pwedeng pakialaman. So, kaya nga palaging sinasabi ni President Duterte, hindi siya pwedeng makialam dyan sa kanila. In fact, Yes. during election period, the most powerful institution in the country is the Commission on Elections. They have the power to deputize the military. So pwede nilang gamitin ng militar. Sila ang magdikta sa militar kung anong gagawin. And in that respect, the president's power is restricted. So, ganun sila ka-powerful. So, Wow. because of that power na binigay sa kanila ng konstitusyon, they have absolutely abused it to the maximum. To the max. Only yung pag-abuso ng COMELEC dyan. Kaya kahit na even the Senate President feels helpless, si Tito Sen is helpless. Nung sinabi na, bakit hindi pa binan yan? Bakit hindi pa pinalitan yung Smartmatic? Tingnan ninyo. Mula 2010 hanggang 20 ngayon, paulit-ulit na lang yung mga irregularidad sa eleksyon. Nakikita na natin yan, di ba? Noong 2010, nirecall lahat ng SD cards kasi mali ang bilang ng boto. 2013, lumabas yung digital lines na nakawin ng windang ang bilang ng boto. 2016, kinalikot ang server sa kalagitnaan ng bilangan. 2019, nawala ang server para sa publiko. Hindi natin nakikita yung resulta. Bumalik na lang, tapos na ang bilangan. So, lahat ng eleksyon, may issue palagi ang Smartmatic. Pero, hindi sila pinapalitan ng COMELEC. Hindi sila pinapalitan ng COMELEC dahil nga, kaakibat nila sa krimen ito. They are partners in crime. And kahit magtanong ka dyan sa mga kandidato, ito, lately lang, about 2 months ago, nakausap ko yung personal, yung tao, kinausap siya ng grupo ng Smartmatic. Ang offer sa kanya, sabi niya, ito ang dami ng botong kailangan ko. Ito ang dami ng botong kailangan ko. Ang presyo is 700 pesos per vote. So ito ang kailangan babayaran mo, mahigit 200 million pesos. Dalawa kayo. Oh my. Oh my God. Did it materialize? Please mo si did it materialize, attorney, that yung sinabi niyong huli, nag-materialize ba yan? Kuya Peter, hindi ko na lang po sasabihin yung ibang detalye because ma-identify yung tao. They might know na alam mo naman ang kalaban na nanonood din sa atin. So baka ma-identify nila na ito yung taong nagsabi kay Glenn Song. So baka maresbakan pa nila yung tao. Okay. Let's just leave it at that. But personal ko nakausap yung taong inopera nila. Attorney, with regards to Smartmatic, yung kontrata ng Smartmatic with our government, is it that binding? Ganun ba katibay kanino ba nakakontrata ang Smartmatic? Sa COMELEC o sa ating gobyerno? Actually, ang kontrata would be with the Commission on Elections acting for and in behalf of the government of the Philippines. So, pero actually, ang kontrata niyan would be between Smartmatic and the Commission on Elections. Okay. So, ganun pa rin. Yung the absolute power ng COMELEC ang nagkokontrol ng kontrata ng Smartmatic. Yun po, ano? Actually, Kuya Peter, mga kababayan, it seems to me that it's not actually the Commission on Elections which is running the elections. It's Smartmatic. Si Smartmatic ang nagpapatakbo ng election. Definitely. So, si COMELEC naging sunod-sunuran lang siya. I have said this before dati, yung data center po nila, yung data center nila, ang mga tao po doon ay mga Venezuelan at foreigners. Wala pong kasapi ng COMELEC doon. Sinabi ko na po ito dati pa na, paano natin mapangalagaan ang ating eleksyon na para sa kapakanan ng sambayan ng Pilipino kung walang COMELEC official doon, walang COMELEC commissioner doon sa data center nila. Ang lahat na nandun ay mga Venezuelan at mga foreigner. Ang bigat, attorney, para sa aming mga mamamayan yung naririnig namin sa inyo tungkol sa Smartmatic and its power over our votes,
Because our votes are the ones na nabababoy dito sa nangyayaring ito sa Yes, totoo. pagpapatakbo Lahat ng tayo. Smartmatic. Opo. Opo. Ngayon, attorney, meron bang paraan? Meron ba tayo kahit maliit na makikita inside the tunnel, that the light at the end of the tunnel, meron ba tayo nakikita dyan na kahit papano magagawa natin ang paraan? Have you seen that light, attorney? Nakikita mo ba na magagawa natin ang paraan Ah, na mabuwag ang Smartmatic or to put an end to it somehow? Actually, sir, Kuya Peter, mga kababayan, you're asking for that sliver of light at the end of the tunnel, di ba? Yes, yes. Yung sabi mo kanina, may nakita ka ba kahit katiting lang na liwanag sa dulo ng tunnel na yan, na Yes, yes. solusyon? I'd be very frank with you. It's not a sliver of light. Hindi katiting ng liwanag ang nasa dulo ng tunnel na yan. That Mhm. dark tunnel. It's actually the biggest light I have ever seen, and that's Bongbong Marcos. I'd be Okay. very honest with everyone. The light at the end of the tunnel, the light that could give us a solution to this problem of Smartmatic, is not a very small light. It's not a sliver of light. It's a big, big light, and that's Bongbong Marcos. That's why Okay. I'm fighting to campaign for him. Kaya ako nangangampanya para sa kanya. I Mhm, defend mhm. him because I believe that he can give us a solution to this problem. At To itong this problema problem. ng gayaan sa eleksyon, pagbibenta ng ating mga posisyon sa gobyerno, Yes. sino ba ang yumaman dito? Yung mga walang hiya diyan sa COMELEC lang ang yumaman. Yung isa diyan ay technical director. Ang pagkakaalam ko binibigyan ng sasakyan ng ng Smartmatic. Oh, so hindi ko lang pwedeng sabihin yung mga detalye dito kasi pag sinabi ko yung Mhm. detalye baka ma-identify That yung would mga sources incriminate ko. those Mahirap na. people. Oo. Opo. At alam ko na pumapatay itong Smartmatic. Oho, oho. You know, the case of Richard Santillan, may personal aid na pinapatay nitong Yes, Smartmatic. yes, yes. And I point my finger really at Smartmatic. So I also have to protect my sources. So hindi ko pwedeng Yes. sabihin yung mga detalye, everything, kasi ma-identify yung sources ko. So sila lang ang nakinabang sa mga perang nalikom nila sa pagbebenta ng mga posisyon. Sila lang ang yumaman, sila lang ang nagpakasarap sa buhay, samantalang ang karamihan sa ating mga kababayan like you and me, even if ako'y naging congressman, ako'y abogado, kilala niyo ako, but I still consider myself an ordinary Filipino just like you and me. Mhm, Dumanas din mhm, po ako ng mhm. injustice. Aha. Dumanas din po ako ng injustice just like you. So, saan tayo maghahanap tayo all of us are going to suffer. You may Yes. suffer, Kuya Peter, you may suffer one injustice different in form than to the injustices I suffer. Like for example, Yes. sinabi ito ng itong mga kinasuhan ko na mga opisyal sa pagdukot, pagtorture at pagpatay na aking kinakapatid, si Richard Santillan. Marami akong Mhm. kinasuhan ng mga opisyal. Tapos pinagdidismiss, binasura ng Office of the Ombudsman. At ang sabi ng Ombudsman sa mga kasong ito, kapag ikaw ay biktima ng karahasan ng kapulisan, wala kang karapatan humingi ng ebidensya habang nag-iimbestiga pa sila. So, yun ang ibig sabihin ng Ombudsman eh. Kapag ikaw ay biktima ng karahasan ng kapulisan, kriminalidad ng kapulisan, pulis ang mga may pakana, wala kang karapatan humingi ng ebidensya habang nag-iimbestiga pa sila. So paano ka kayo makakakuha ng hustisya like me? I'm crying out for justice. Paano ako Yes. makakakuha ng ebidensya nito? Hindi niyo ako bibigyan ng ebidensya dahil di umano Nag-iimbestiga pa. imbestiga pa ang mga polis. So they can investigate forever. And I will never get the evidence because the ombudsman says you have no right to get evidence. So, in that way, that's the injustice I suffer. Hindi lang ako. Lahat ng biktima ng karahasan ng kapulisan will never get evidence. So, you see, I suffer the same injustice as you do. Kung ano man ang mga injustices that you suffer, I suffer too. Because we are common, ordinary Filipino. Tayo, Yes. kayo at ako, tayo ang direct na biktima ng Big. pandaraya sa halalan kasi kung walang dayaan sa halalan, makakapagpili tayo ng mga tamang Ng lingkod tamang. bayan like si Oo. BBM.
maluluklok natin si BBM, magiging Pangulo natin, at matutugunan ang ating mga problema, the injustices we suffer every day. So, pag ang na-elect, ang nahalal ay mga kingkoy, mga walang hiya, mga bobo, mga kamote, Yes. mga artista na wala namang silbi. So, or worse, drug lord, kasi sila ang may pera, o yung gambling lord, kasi sila ang may pera. So, saan tayo maghahanap ng solusyon? Walang tutugon sa ating mga problema. Kaya nga, paulit-ulit po sinabi. Sinusuportahan ng CPP, NPA, NDF, attorney, hindi ba? Yes, that's a possibility. Kasi dalawa lang naman ang anong kinatatakutan ng COMELEC. Ang isa, hindi naman sila takot doon. That's what they love, money. They love money. Pangalawa, is takot sila kapag may armas ang kalaban. Kasi baka sila mapatay. So, kaya sinabi mo, pwede rin, mananalo yung mga sinusuportahan ng mga rebel insurgent groups. Yes. Yung mga insurgent groups. So, ngayon, attorney, dahil binabanggit mo na sinusuportahan ninyo si Senator Bongbong Marcos or si BBM, talagang nakikita ko naman na talagang malakas ang suporta ninyo sa kanya. Pupunta tayo ngayon, attorney, sa nangyayari nitong mga nakaraang araw sa kanya. Nakita naman natin kung paano siyang tirahin ng kampo ni Leni Robredo na malala attorney. It's from his college in Oxford, parang now dinidisqualify siya because of alleged tax evasion that happened 26 years ago. And of course, yung lumang-lumang anak ng diktador, magnanakaw and everything, lahat yan ibinabato kay Senator Bongbong Marcos ng kampo ni Leni Robredo. Attorney, ito bang ganitong pamamaraan ng eleksyon? Nakita na natin to 30 years ago, yung talagang siraan, malalayan Kasi naranasan ko po yan nung kumandidato ang aking kapatid na mayor sa amin. Talagang siniraan ng pamilya namin. Of course, everything was unfounded. Ito ba ngayon, meron pa bang epekto yung ginagawa nila na yan with regards to how people would vote? Actually, Kuya Peter, mga kababayan, any form of black propaganda, actually, si BBM is more, yung kampo ni BBM is more diplomatic. They just call it propaganda, gutter politics. But sa akin, this is really black propaganda. It's black propaganda because we can discuss that one later. But yung mga black propaganda, whether we like it or not, may epekto yun. May epekto yun, especially po sa ating mga kababayan na hindi alam ang buong katotohanan or ano yung consequences ng petition to nullify or to cancel the certificate of candidacy of BBM. So sa ordinaryo nating mga kababayan, especially doon sa malalayo sa sentro, kasi pag malayo ka sa sentro, mas limited yung access mo to information, di ba? The nearer you are to the center, whether dito sa Metro Manila or in the province or regional centers, pag nandun ka kasi sa sentro, you have access to the internet, you have access to information. So mas matitimbang mo yung pros and cons, di ba? Yung magkabilang panig. But doon sa ating mga kababayan sa ibang lugar, sa malayo na sa sentro, where radio is the only mode of information or chismis, radyo baktas, we call it in Taya. Limited yung access mo to information. So, pag umabot yung chismis doon na pinapakan sila ang COC ni BBM, so sa mga mababahala sila, mawawalan sila ng pag-asa. And at the end of the day, they might not vote. So, ito yung inaasahan ng kampo ni fake nanay na magkaroon ng epekto with this itong black propaganda nila. Latest black propaganda kasi yung iba naman nilang propaganda bumenta na yan, kumita na yan matagal na yan, gas-gas na yan, bulok na yung style nilang ganyan, paulit-ulit na lang martial law,
ano pa yon, human rights, Human rights, pagnanakaw sa bayan. pagnanakaw. Na Mhm. at the end of the day pala, ang kanilang pinagbabasihan ay Guinness Book of World Records naman, which is not evidence. Yan sabi ko nga, Mhm. it is pure chismis, glamorized and sensationalized by the fake nanay and her minions. Yes, yes. So, attorney, sabihin mo, kahit sinasabi mo, kahit papano, may epekto itong black propaganda, hindi ba? Na lalo yung mga nasa far-flung area. Gano, sir, sa attorney, sa inyong sa inyong isip, sa inyong isipan, sa inyong pagtansya, yung bang na mga nasa malalayong lugar na yan, are they as many to affect the vote that BBM would get just in case? That's a very good question, Kuya Peter. Let's go back lang. I'll just backtrack a bit doon sa issue ng dayaan, di ba? Opo. Mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga naniniwala at boboto po kay BBM, tandaan po natin na meron tayong problema sa Smartmatic. Yung issue ng dayaan, nandyan yan. And as of now, while we may have the system to fight it, we are not sure if it's 100% effective. Pero ito ang paulit-ulit ko na sinabi, the first line of defense against cheating, na hindi tayo matalo, hindi tayo madaya uli, is ibuhos natin ang lahat ng boto makakalap natin para kay Bongbong Marcos in a source of votes. So ang ibig ko pong sabihin, lahat po tayo mga kababayan na naniniwala po kay BBM, at iboto natin siya, gusto natin siyang iboto, he is in our hearts, mangampanya po tayo, mangalap po tayo ng lahat ng boto makuha natin para ibuhos po sa kanya. Because kung malayo po ang agwat ni BBM sa pangalawa, si BBM ang nangunguna, si BBM ang mananalo. Yung pangalawa, dapat ang agwat na ay sobrang layo, tulad ng nangyari kay Pangulong Duterte, para hindi po siya mahabol, hindi siya ma-overtake, tulad ng nangyari noong 2016. Diba? Noong 2016, ang lamang po ni BBM kay fake nanay is only 945,043 votes. Or 943,045 votes. Hindi pa umabot ng 1 milyon. So dahil hindi umabot ng 1 milyon, madali nilang maaabot yun. At nahabol nga nila sa loob ng ilang oras matapos nilang kinalikot yung server. So, pero pag lumamang po si BBM ng 20 milyon, hindi na po nila pwedeng habulin yun. Kasi pag hinabol pa po nila yun at matalo si Bongbong Marcos, then you have a revolution in your hands. Magkakaroon tayo ng revolusyon. At ako ay nagbubuluntir na po. Ako ang unang pupugot ng ulo ng mga komisyoner ng COMELEC. Kung nagkaroon ng revolusyon. Oo, totoo yan. Figuratively yan, attorney. Ulitin ko, Kuya Peter, mga kababayan. Pag lumamang si BBM ng 20 million or more votes sa second runner, sa second placer, mahirap na pong habulin niya ng sindikato. Especially kung lumamang si BBM ng 25 million, hahabulin pa rin nila. Imposible na nilang mahabol yun. Kasi pag hinabol nila yun, at natalo si Bongbong Marcos, magkakaroon tayo ng revolusyon. At mapagbigyan ako sa aking hiling, mapagbigyan ako sa aking hiling na ako ang pupugot sa mga ulo ng mga komisyoner na ito. Okay. Yeah. I'm serious. Oh. I can see naman, attorney, that you are serious. Tapusin na natin itong katarantaduhang ito. Because they have been fooling the people. They have been cheating us all along. And it has to stop. Yes. With regards to disqualification, attorney, yung hinainap na petition na medyo nakakatawa nga nung nabasa ko yung petition, parang grade 1 yung mga nagpetition kasi nagnakaw siya, parang ganun lang yung sinasabi, which is very ridiculous. Tapos yung isa, nag-tax evasion, tapos wala naman talagang supporting documents doon sa mga accusation sa petition na yon. Attorney, with regards to rulings of COMELEC, kasi meron doon na nakalagay na kapag nakasuhan or na-convict, may chance na it has to be convicted. Kuya Peter, we have to clarify. Hindi lang siya dapat nakasuhan.
Okay. Dapat na convicted because Na-convicted. it should be convicted because we have the constitutional precept that every person is presumed innocent until proven To guilty prove it beyond guilty. reasonable Yes. doubt in a court of law. So, pag Yes. kinasuhan ka lang, you are still entitled to the presumption of innocence. So, dapat Okay. convicted ka para wala ka ng presumption of innocence. So, it should be convicted. Okay, go Oh. ahead with your question. Kaya si Laila de Lima po, hindi ma-disqualify because nakasuhan lang siya. Yes. Tama po? Nakasuhan pa lang siya. She has not yet been convicted. Si Laila de Lima can Convicted. still file her certificate of candidacy. Remember, si Sundalong Kanin. Si Sundalong Oh, Kanin, si si Trillanes. Trillanes. Oh. Si Sundalong Kanin. Nakatakbo rin siya at nanalo siya as senator while he was in jail. He was in jail already. He was detained. But kinasuhan pa lang siya nung panahon na yun. He was not yet convicted beyond reasonable doubt. So, meron pa siyang constitutional presumption of innocence. So itong attorney, itong mga black propaganda na ginagawa nila kay BBM, kung nakikita natin ito wala naman patutunguhan lahat ito, attorney, hindi ba? These are all just Yes. matter of them saying the lies that they want people to believe, right? Yes, sir. Kasi si Commissioner Jimenez na po ang nagsabi na hindi pwedeng i-disqualify si Bongbong Marcos if ibagbabasihan lang doon sa mga petitions na ibinigay nila sa COMELEC. Sir, that's another issue I would like to answer. Na dapat nag-live ako kanina, but because I have promised si Brother Mark na I will be with you tonight, so sabi ko hindi na ako makikipagkompetensya sa araw, hindi na lang ako mag-live, but I will answer the issue. Yung kay James Jimenez. Kuya Peter, hindi po siya commissioner. Si James Jimenez hindi po siya commissioner. Ano lang po siya, director lang po siya. Siya po ang director ng Information and Education Department, IED ng COMELEC, Information and Education Department. Ang linawin ko rin po na hindi po siya abogado, physical therapist po siya. So, hindi po siya abogado ha, physical therapist po siya para po sa inyong kalaman. So, what appeared is that in-interview yata siya in the morning nung Tuesday. And that is November 2. Okay, November 2 na interview siya ng umaga. Ang kanyang sinabi ay yung disqualification ni BBM na yung mga facts would not fall, si BBM would not fall into the criteria of disqualification. Okay? So, parang sinabi niya yung ganon na may criteria upang ma-disqualify yung kandidato, pero si BBM does not fall into that criteria based on the facts, no? Based on the facts. So, pero the facts that they were talking about is the same facts na itong ginamit ngayon ng petition to cancel his COC. So, okay, sabi niya ha, ulitin ko, si BBM roughly like this. I could not quote verbatim, pero something like this. May criteria for disqualification, pero si BBM does not fall within that criteria. So, hindi siya dapat ma-disqualify. This was in response to a question kung bakit hindi siya na-disqualify noong 2016 elections na tumakbo siyang Vice President. Di po ba? Tumakbo si BBM for Vice President in 2016. Kaya nga ito yung panahon na dinaya siya ni fake nanay. So, pagkahapon ng araw na yun, Tuesday, November 2, nag-file yung mga BOPOLs. Yung mga BOPOLs, nag-file ng petition to cancel the COC of BBM. So, the next day, nagpalabas ng statement ang kampo ni BBM at kinote si Jimenez. Na ito nga, sinabi na nga niya ito. So, nang hapon, nag-react naman, kahapon, nag-react naman si James Jimenez at sinabi niya, misleading yung sinabi ng kampo ni BBM. No, yun ang sabi ng mga news. Si Rappler, which I call trickster, yung ibang news, Inquirer, sinabi nila na misleading daw yung sinabi ni BBM
Mm. tungkol kay James Jimenez at ito daw ang paglilinaw ni James Jimenez. Pero ito Okay. ang sagot ko kay James Jimenez. There was nothing misleading there. In substance, kung substance ang pag-uusapan natin, James, and I directly address this to you, walang intent to mislead on the part of BBM because ang sinabi mo ay may criteria for disqualification at hindi nahulog si BBM doon sa criteria na yun kaya hindi siya dapat Mm. ma-disqualify. Yung criteria na yun would refer to the same facts na itong ginamit ngayon ng mga petitioner to cancel the COC of BBM. Ano yun? Ito yung previous conviction, di umano, ng he was acquitted in the charge of tax evasion. Mm. He was supposedly convicted in the failure to file an income tax return. So, Mm. itong facts na to is the same facts that existed nung si BBM ran for Vice President in 2016. It Mm. is the same facts that existed now when he is running for President in Presidency. 2022. So Mm. therefore, kung ang statement ni James Jimenez was made in respect of the 2016 vice presidential elections concerning the same facts, it would still apply to today na tumakbo Yes. si BBM as president for 2022. So Mm. ulitin ko lang para malinaw po. Walang attempt to mislead or there is nothing misleading sa kampo ni BBM nung kinote nila si James Jimenez. Mm. Dahil ang facts na pinag-uusapan natin, the substance, whether tumakbo si BBM as Vice President in 2016 na siyang context ng statement ni James Jimenez and ito ngayong petition na siyang context ngayon tatakbo si BBM as President in 2022 are both based on the same question. Ito yung conviction for failure to file ITR and acquittal on the charges of tax evasion. Mm. So, anong misleading doon, James Jimenez? Walang hindi nagmi-mislead si BBM doon because whether tumakbo siyang Vice President in 2016 or tatakbo sa Presidente in 2022, they are based on the same set of facts. Yes, yes. On the same resolution of the Court of Appeals. So walang misleading doon. Hindi nagmi-mislead ang kampo ni BBM. It would At saka appear that it kinote is lang James siya, Jimenez who attorney, is di ba? misleading the public. Yes, yes. Tsaka kinote lang ni BBM si Director Jimenez, di ba? Hindi naman niya parang iniba yung Yes, sinabi. yes sir. So how can Jimenez No, say that it was misleading? you are correct sir. They just simply quoted James Jimenez. Yun nga, Yes. na James was playing the fact na sinabi ko yan, hindi pa final yung petition. Yun ang sinabi niya kasi sinabi niya sa umaga. Final yung petition sa hapon. So, doon siya naglaro. Doon niya nilaro yung term na misleading yan. Dahil sinabi ko yan sa umaga na hindi pa final yung petition ng hapon. So, ang sagot ko nga kay James Jimenez, hindi yan misleading. Because whether you said it in the morning, at noon, in the afternoon, or in the evening, or at midnight of any other day, we are referring to the same set of facts. Yes, Ito yung yes. resolution ng Court of Appeals. Yes. So, it does not matter what time of the day you said it, James Jimenez, and I'm saying this in English, it does not matter whatever time of the day you have uttered those words. Yes. Because yes. they refer to the same set of facts. That is the resolution of the Court of Appeals from which these questions are based or arose from. So walang misleading dyan sa kampo ni BBM. Si James Jimenez ang nagmi-mislead sa taong bayan. Precisely. Kasi parang attorney nakakainis nga na pakinggan kasi parang ina-assume ni Jimenez na ang 110 million Filipinos are stupid to even believe what he's saying about the time frame kung kailan niya sinabi yon at kung kailan i-final yung petition. It's mind-boggling na ganun niya i-assume na tanga tayong lahat na umintindi.
Actually, Kuya Peter, mga kababayan, yun yung madali niyang nakita yun na this is how I will play it para Yeah. magmukhang misleading yung statement ni BBM. Statement ni BBM. It is never misleading. I repeat that, it is Not. never It is not. misleading. Kahit anong oras ng araw o gabi sasabihin ni James Jimenez yun, we are referring to the same set of facts and circumstances. So it does not change. The facts and circumstances do not change simply because sinabi ni James Jimenez ng gabi, unang umaga, unang tanghali. Ngayon, attorney, of course, napakadaming black propaganda. Nakakatawa na nga na parang si Senator Bongbong Marcos lang ang kandidato sa pagkapangulo dahil siya lang talaga yung pinagbababato ng black propaganda. But of course, being a gentleman and taking the higher road, si Senator Bongbong Marcos, he's not answering any of these allegations and black propaganda against him. Pero, attorney, ito bang ginagawang black propaganda ng kampo ni Leni Robredo, hindi ba ito makakasuhan sila ng libel or any of the cases na character assassination, slander? Hindi ba yan pwedeng makasuhan or mag-take ng legal action si BBM? Or if he did take legal action, would he win? Given the Kuya Peter. situation. Okay, Kuya Peter, there are two things I would like to stress in answer to your question. Pag sinabi po natin yung parang seemingly character assassination ng isang tao sa isang kandidato. In the context of an election, the Supreme Court tends to be maluwag sa mga bagay na yan. First, because maluwag sa mga bagay na yan. In the context of an election, kasi sa election kasi, nagpipili tayo ng mga tamang lingkod bayan. So that's why the Supreme Court would tend to side liberally with allowing free exchange of information, ideas. So bahala kayo magbanggaan dyan because that's in the heat of the campaign. Sometimes kasi in the heat of the campaign, may masabi kang hindi maganda, hindi angkop, hindi dapat, sinabi mo. But because of the passion ng tao, it's allowable, it's understandable. So maluwag ang Korte Suprema pagdating sa speeches in the context of an election. Okay. The pangalawa, if you are a public official or a public figure, maluwag din ang Korte Suprema dyan pagdating sa yung standards by which to gauge a libelous speech. Mas maluwag yan pagdating sa public figure or public official. Kasi ang public official, that is part of freedom of speech again. And pangalawa, sabi nga ng Supreme Court, public criticisms serve as a scalpel that removes the abscesses of officialdom. So, yung criticism yung pagpuna ng taong bayan sa mga public officials, para siyang yung scalpel, yung panghiwa sa pag-opera. Panghiwa doon sa ginagamit sa pag-opera ng doktor para matanggal yung pag-aabuso ng mga opisyalis ng gobyerno. So, in the same way, if you are a public figure, hindi ka public official pero public figure ka, like in the case of Bongbong Marcos, he is not a public official now, but he is undoubtedly, walang duda, a public figure. So, ang sabi ng Korte Suprema, pag nilahad mo yung buhay mo sa publiko, you are a public figure, then you are also a target of criticisms, a legitimate target of criticisms by the public. So, dalawa, in terms of elections, context of elections, the Supreme Court is maluwag pagdating sa mga bagay na yan, campaign speeches, and pangalawa, he is a public figure. So, it is best for BBM, ang advice ko rin is, it is best for BBM, wag mo nang kasuhan, pabayaan mo na lang sila that they will burn themselves out. Basta ikaw, si BBM, would always be above the fray. And that is exactly what he is doing. Above the fray. Hindi ako bababa dyan sa level ninyo para makipag-mudslinging with you. Hindi ko kayo titirahin,
bahala kayong tumira sa akin, which is exactly what he is doing. Because ang sabi ni Yes. BBM is, I want to be a unifying president. I want to be a President, of unifying leader. I course. want to be an all-inclusive leader. Mhm. We need to heal together. I want Yes. to embrace everyone. So hindi mo naman masasabi yung you want to be a unifier, you want to be a healer, you want to embrace everyone. Kung lahat ng pupuna sa'yo, titirahin mo rin tulad ni Manny Tirahin mo Pacquiao. din. O pag sinita mo siya, pag pinuna mo siya, kakasuhan ka niya. Oh, that's Oo. a different story. But in the Yeah, case of yeah. BBM, hindi siya ganyan eh. Hindi siya ganyan eh. Tingnan nyo, tinira na siya ng tinira. Hindi pa rin niya, um, he never goes down to their level. Diba? He Yeah. never goes down to their level. It's always above the fray. So, Yes. and he is consistent sa kanyang tema, sa kanyang mensahe. He is very consistent sa kanyang tema, sa kanyang mensahe na, hindi ako ganyan. I want to be a Mhm. healing president. I want to be a unifying president. So, on the other hand, yung mga taong gumagamit ng black propaganda tulad ni fake nanay, alam na natin that she wants to be a divisive president. Kasi Divisive. Exactly. divide and conquer eh. Guguluhin niya eh. Yes. Oh, Yes. hindi pa nga nagsimula eh. Hindi pa nga nagsimula siyang umupo bilang presidente. Pinagwawatak-watak na tayo. Black propaganda dito, black propaganda doon. So paano tayo pipili ng leader na ganyan? O di ba? Madali Yes. lang po mga Yes. kababayan pumili. Saan tayo pipili? Dito sa isang leader na sinabi niya, ito ang tema ko. I want to be a healing president. I want to be a unifying president. Unifying president. At hindi ko titirahin yung mga tumitira sa akin. Bahala sila sa buhay nila. Oh, Yeah. that's Bongbong Marcos. On the other hand, ito Mhm. naman si fake nanay, gusto ko maging nanay sa inyong lahat. Meron bang nanay na sasabihin niya doon sa isang anak, o sige, tirahin mo si kapatid mo. O ito, titirahin mo naman si kabila doon. O, meron bang ganun? Yes. And then, Yes. we Yes. cannot, we cannot, we cannot dissociate itong black propaganda na ito in particular, itong petition Mhm. to cancel Mhm. the COC of BBM. Hindi natin pwede itong ihiwalay kay pink nanay, fake nanay. Mhm. Dahil, kung matatandaan mo, Kuya Peter, mga kababayan, itong petition, bago ang undas, if I remember, bago ang undas, may pinalabas na, may opinion piece si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, di ba? Aha, Siya aha, yung aha. leader ng One Sambayan, na ang tawag One ko nga dyan ay Sambayan. One Sampayan. Yes. For our discussion, for purposes of our discussion, we call it One Sampayan because that is Mhm. what they are. So siya yung Mhm. leader nito. So may opinion piece siya sa Philippine Daily Inquirer. At nilabas niya yung possibility na pwedeng ma-disqualify o ma-cancel ang COC ni BBM because of this prior conviction. Tapos Yes. lumipas yung holidays, yung undas, lumipas yung Halloween, at ito na, nag-file na ng petition to cancel the COC of BBM. Tapos, kahapon yata, lumabas It yung was Tuesday, November kanina, may 3, opinion. if I'm not mistaken, di ba? Attorney, November 3 yata nila i-file yung petition. Two, Was it 2, November Kuya 2, Peter, November two, 2. Yes, ng yes, hapon, November ng 2. I'm hapon. sorry. Yes, So, yes. before that, I think kararating ko lang noon galing ng Il Nido. That was 20, Mhm. 20, kung hindi yung 28, 29, lumabas yung opinion piece. October 28 or 29, lumabas yung opinion piece ni Justice Carpio. And then November 2, nag-file na sila. Nag-file Tapos sila. kanina, nabasa ko na naman, meron na naman siyang opinion piece about the Mhm. disqualification of BBM. So, Mhm. makikita mo, si Juan Sampayan, ang leader ng Juan Sampayan, nagpalabas ng opinion piece about disqualification. Tapos naman nag-file ng disqualification. Tapos nagpalabas ulit DCA Juan Sampayan ng disqualification opinion. Tapos si Juan Sampayan is the number one supporter of fake nanay. Of So course. therefore, itong grupo na to is allied with the fake nanay. So siya ang may pakana nito, whether she Yes, likes it yes. or not. Yeah, There's yeah. mga supporter niya ito eh. Number one nga Yeah. yung supporter ng Juan Sampayan. Kasi attorney, nakikita natin, di ba, with all the surveys, street surveys,
Facebook survey, Twitter survey, kahit anong survey, ang talagang nagna-number one ngayon is si BBM. Nakikita naman natin na ang layo ng pagitan ng kanyang number kay Leni Robredo. Attorney, Mm-mm. given the fact na ganito ang trend natin, given the fact na ganito ang trend natin kay BBM at kay Leni Robredo, kung sakaling masustain natin ito hanggang next year, what do you think is the factor that could change this in favor of Lenny? Good question, Kuya Peter. Kung sakasakali. Balik ako doon sa, okay, when I answer questions like this, I don't answer directly. Yes. Ito mga kababayan, balik tayo doon sa sinabi ni Leni Robredo noong 2016. From 1% to vice president. Okay? Yun yung ano niya eh, yun yung ano ba yung panghambog niya? Hambog kasi sa pagyayabang niya. Pagyayabang niya. Yun yung pinagyayabang niya eh, na from 1%, 1% daw yung unang rating niya. Nung una niyang diniklara na tatakbo siyang vice president, 1% lang yung rating niya. Tapos naging vice president siya. From 1% to vice president. Ang tanong ko nga sa sarili ko at sa kanya, ano bang ginawa mong something spectacular that would totally overturn the election landscape, the electoral landscape, para yung 1% mo would be sufficient to make you vice president in less than 6 months. Okay? Okay, actually, 3 months lang yun eh. Okay. In less than 3 months, nagawa mo yung 1% to become vice president. Anong ginawa ni fake nanay na something spectacular that could really capture the imagination of people to vote for her? Ano? May natandaan ka ba, Kuya Peter? Ako, attorney, I will be very frank with you. I was part of that. I am guilty because I voted for her. Because, yes, attorney, because you know why? Because you know why? I voted for her because hindi ko pa siya ganun kakilala eh. I thought, I don't know if a lot of people would share this, pero alam naman natin na nagkaroon ng dayaan. I thought that she would be good for the president because she's a lady. I thought she was a lady. So, sabi ko, mainit ang ulo ni President Duterte. Of course, I'm voting for PRRD. Sabi ko, kailangan ni Mr. President ng babaeng Vice President so that siya ang magpapakalma sa kanya. Siya ang parang yes, di ba, attorney? So parang siya ang magdadala kay President para, President, kalma po. Because I thought she was that kind of a person. I thought. And then ideally. And then, of course, I was wrong and I regret that I voted for her. And I really, really, truly regret that decision to vote for her. Nadala ko ng mga pa-PR niya, sakay sa bus, mga nasa likod siya ng Congress dumaan, nung sona ni Pinoy, yung mga ganong spectacular. Of course, that is the only spectacular things that she's done. Outside of that, wala namang pinakinabangan ng bansa sa mga ginawa niya except yung mga pa-photo op niya. Nakala niya lulusot pa. So, I think, attorney, yun ang kanyang sa akin. Dahil naloko niya ako eh. Kaya what I mean, Kuya Peter, is din yung boto. well, in a way, we can say that she is spectacular in deceiving the people. Yes. That is in a way. Pero during the campaign talaga, wala talaga akong nakita na ginawa niya something spectacular para ma-turn around yung voters, yung mga vote electoral landscape pabor sa kanya. Wala pong ganun. Wala. So, going to your question now, yung question ninyo ngayon, ano ang posibilidad na pwede niyang mahabol ang lamang ni BBM ngayon na malayo, di ba? In the recent Publicus survey, kay Miss Malutikia yan, yes. nasa 49% si BBM, halos kalahati na. Actually, konti na lang diferensya, kalahati na ng respondents sa kanya.
And then si Lenny Robredo was, si Fake Nanay is 21% something. 21. Sabi nga ni Atty. Trixie, duda pa nga ako dyan sa 21% kung totoo. Okay. Yeah. So assuming 21% siya, malayo na po yung agwat at almost 30%. No? 30% malayo na po yun. So ang tanong ninyo is, anong posibilidad Anong pwede na niyang ma-turn gawin? around niya? Okay? May sagot si Sir, sabi niya, only cheating. Only Maya-maya, cheating. balikan natin Okay. yan. Sir, Mamaya Sir po, Orma, sasagutin natin ang yan, inyong mga... only cheating. Oo. Pero as of this now, first, I will agree with you. You will agree with me. Lenny Robredo or Fake Nanay is not an inspiring leader. She is not an inspiring leader. She is not a charismatic leader. Because pag charismatic yung leader, pwede mong ma-turn around yung electoral landscape. Yung tao, yung botante, pwede mong ma-turn around yan eh. If you are a good speaker, if you are a charismatic leader, at nakikita ng tao yun, na nararamdaman nila yung sinasabi mo, you can turn around people to vote for you. That is a quality na wala kay Lenny Robredo. Yeah, she is not a good speaker. She's not a good speaker. She is not an inspiring speaker, an inspiring leader. In other words, wala siyang K na makapag-turn around ng tao, na makapag-capture ng imagination ng tao para malusutan niya, malagpasan niya yung rating ni BBM. I'm being honest with everyone here. Yes. So wala siyang ganun. Wala siyang qualities na ganun. When she speaks, she's even very dry. So, pag ganun, wala akong nakikitang memes para kay Lenny Robredo na umangat to the point na maabutan niya si BBM. And the only remaining option there would be yung sinabi ni Sir kanina ni Ma'am, only cheating. So Only kaya nga cheating. po, bantayan po natin ito mga kababayan. At this time, ang rating ni BBM, ipagpalagay natin is at 49%, close to 50%. Pero as the election continues and tayo mga naniniwala kay BBM will continue to vote for, continue to campaign for him, aangat yung number na yan. Itong numero ni Lenny Robredo, ididikit nila yan kay BBM. Unti-unti. So, bantayan natin yan, mga kababayan. Yes, makikita natin yan. Dito sa survey, ididikit nila yan. Pag nakita natin na dumikit, bumaba na ang lead ni BBM, sa survey pa lang, prelude na yan. Prelude na yan ng dayaan ng Smartmatic sa gabi ng halalan. So, magbantay na tayo dyan. So, makikita natin yan. Pag umangat si Lenny at hindi umangat si BBM, liliit ang lamang nila, ihahabulin nila yan, ididikit nila yan. Para pag dumikit na, pag dumikit na yung ratings ni BBM at ni Lenny Robredo, pagdating ng eleksyon, switch na nila. Panalo na naman sila. Yan so yan ang bantayan natin, mga ka-3 PM. Yan ang bantayan natin. Kuya Peter, mga kababayan, ito ang palagi kong sinasabi. We may have a system in place to protect the votes of BBM, pero hindi natin kayang malusutan ang lahat ng posibleng gawin din nila. They are free to imagine what they want to do. We are also free to imagine to counter them. Pero hindi natin sigurado na yung counter natin would be exactly the same as yung gagawin nila. But there is one certain thing, isang certain thing that could really protect the votes of BBM. Let's get out, all of us, and vote for BBM. Ibuhos natin lahat ang boto natin, lahat ang suporta natin para sa kanya, para masiguro natin hindi tayo madaya. Of course. Ngayon, at this point, attorney, pupuntahan po natin ang mga statements at mga tanong ng ating mga ka-3 PM. Meron, of course, attorney, ang kanina ko pa nababasa, tatakbo ka daw ba? Hindi kaya nag-file attorney ng COC mo to become a senator, no? Actually, Kuya Peter, hindi po ako nag-file because ganito nga po at ito yung explanation ko sa ating mga kababayan at ulitin ko na po uli ito. Nung nangampanya po ako nung 2019, di ba tumakbo po akong senador at nangampanya po ako. One time, I was in Bacolod. Pumunta po ako doon at napunta po ako doon sa isang grupo ng mga women
isang women's group at nagsalita pa ako doon. Paglabas ko, may nanay po na humarap sa akin at sinabi po niya sa akin, nagpakilala po siya sa akin, sabi niya domestic helper po ako sa Hong Kong. Nag-leave po ako ng 2 weeks para makauwi po ako rito para mangampanya po ako para sa inyo. At kasama ko po yung anak ko. So, I feel so grateful kasi syempre, ordinaryo din lang naman si ma'am na domestic helper. Pero nag-leave siya ng 2 linggo para umuwi o namasahe pa siya para pabalik at para lang mang-distribute ng mga leaflets at flyers para sa akin. Kasama pa yung anak niya. So sinamahan niya ako doon sa radio station kasi may interview ako. Pagkatapos pagbaba ko, sabi niya, "Sir, maghiwalay na po tayo kasi pupunta na po ako ng SM. Kasama ko tong anak ko, magdi-distribute ko po kami ng flyers para sa iyo." Dala-dala niya yung mga flyers na ginawa niya. So, hindi lang po yun. Pumatak yun sa isipan ko, sa puso ko. Hindi lang po yun. Marami sa ating mga kababayan ang gumastos ng pera, ng panahon, ng pagod, and everything. At the end of the day, dinaya din lang naman tayo ng Smartmatic at Cominet. So, hindi po ako yung tipong leader o kandidato na sa bawat eleksyon ay tatakbo na lamang para sa pagbabaka sakaling makalusot at manalo. Hindi po ako ganyan. Iniisip ko po yung pagod, pera, time na ginastos po ng mga taong sumuporta at nagtitiwala po sa akin. Ayoko po, para po akong general sa isang battle at kayo po ang mga sundalo. Hindi ko po sasabihin, sugod mga kapatid, alam ko matatalo tayo. Napakatarantado ko ng mag-general, napakatarantado ko ng leader o kandidato kung gagawin ko yun. So ang sabi ko, tactical retreat na lang ako, aatras ako so that I can save the people from spending their money, their time, their effort. I-focus na lang natin lahat kay BBM kasi pag nanalo naman siya at malinis natin yung election system natin, saka na lang ako tatakbo. Para hindi tayo madaya. So at least may kabuluhan yung effort natin, yung pagod natin, yung pera natin. Sama-sama tayong lalaban sa isang laban na may chance tayong manalo kaysa dadayain lang tayo ngayon. So anyway, hindi naman ako nagmamadaling umupo sa gobyerno. Hindi naman ako mamamatay kung hindi ako makaupo sa gobyerno. Hindi naman ako nagmamadali. What I'm thinking is hindi ko ipapahamak yung mga taong naniniwala at nagtitiwala sa akin na sige, gastos kayo ng ganyan, gastos kayo ng ganyan. Gawin nyo ito, gawin nyo yan, gawin ito. Tapos at the end of the day, dadayain lang pala tayo. No. I'd rather step back. I'd rather retreat to save everyone the effort, the time, and the money na gagastusin nila in a worthless battle. Pero dito, sa laban para kay BBM, it is worth the while. So, lahat ng pagod, lahat ng mga sumuporta sa akin, lahat ng tumulong sa akin, dito tayo kay BBM, tumulong sumuporta. Dito tayo mangampanya. Ako, i-focus ko yung sarili ko para mangampanya, para ipakalat yung informasyon tungkol kay BBM, tungkol sa issue natin, yung pinaglalaban ko mula pa ng 2010. Na si BBM lang ang tanging makakapagbigay ng solusyon. Hindi para sa akin, kundi para sa buong sambayan ng Pilipinas. Wow. Thank you very much. That answers all your questions tungkol sa pagtakbo ni Attorney Glenn Chong. Ngayon, may tanong dito, sir, si Fred Fama. What is the next step if Yellow Comelec disqualifies BBM? Okay, sir. I can assure you na hindi i-disqualify ng Comelec si BBM because malinaw naman po na wala talagang sapat, sabayan natin sapat na basihan. Walang sapat na basihan. Yung petition to cancel the certificate of candidacy ni BBM pagkapangulo sa 2022. Malinaw yun. Ulitin ko lang, ha. Ang ground for cancellation ng certificate of candidacy is exclusive. Isa lang ang ground doon eh. If I remember, that would be yung a disqualification. Ito yung you have been convicted of a crime where the penalty is imprisonment of more than 18 months or a crime involving moral turpitude. Diba? Yun yung sinabi ni James Jimenez din eh. Okay. If you remember, Bongbong Marcos was acquitted. Diba? Na-acquitted si Bongbong Marcos dito sa issue of tax evasion.
Okay? Tax evasion, acquitted si Bongbong Marcos dyan. So in other words, sabi ng Court of Appeals, walang tax evasion. Wala. So, ang kinonvict siya, di umano, doon sa issue of failure to file an income tax return. So, in fact, sa lower court, sa regional trial court, may imprisonment. Pagdating sa Court of Appeals, tinanggal ang imprisonment, fine of 30,000 na lang ang natira. Di po ba? So, Kuya Peter, pinagbayaran niya rin with a fine of 30,000. I assume, of course, binayaran yun. Of course. Binayaran yun. So, wala nang imprisonment yun. Kasi, binago ng nakakataas na hukuman Regional Trial Court na imprisonment. Pagdating sa Court of Appeals, tinanggal ang imprisonment. So therefore, yung 18 months or more of imprisonment, wala na yun. So Wala dito na. tayo magkakatalot na issue of crimes involving moral turpitude. Kasi di ba, yun lang ang 18 months or more of imprisonment or crimes involving moral turpitude. So, since walang imprisonment doon sa conviction ng Court of Appeals, tinanggal specifically. So in other words, sinabi ng Court of Appeals, wala yung imprisonment. So, hindi tayo mahulog sa imprisonment. So dito tayo magkakatalo sa crimes involving moral turpitude. Now, in the cases of the Supreme Court, ay, wala dito yung notes ko. In the case of Basa, ito yung abogado na nag-ilob ata ng bata nilista ng Supreme Court yung mga kaso ng crimes involving moral turpitude. And there was another case also that I cited, I just could not recall the name, the title of the case. Iniisa-isa na ulit ng Supreme Court yung mga crimes involving moral turpitude. Ang tax evasion is a crime involving moral turpitude. Malinaw yun, ha? Malinaw yun. In tax evasion is a crime that involves moral turpitude. Pero, tandaan ninyo, inacquit ng Court of Appeal si BBM sa crime of tax evasion. So, acquitted si Bongbong Marcos sa issue ng tax evasion. Therefore, there was no crime involving moral turpitude. Kinonvict si BBM doon sa failure to file income tax return. Pero hindi yan kasama sa listahan ng crimes involving moral turpitude. Kasi ang crimes involving moral turpitude only involves tax evasion. Ang issue of failure to file an income tax return is not a crime involving moral turpitude. As a matter of fact, kung titingnan po natin sa latest yung National Internal Revenue Code, ay ito pala yung tinanggal nga dito ang tinanggal nga dito 30,000 nga yung fine lang. Walang imprisonment. 30,000. Tapos, okay. Now, in the National Internal Revenue Code of 1997, if I recall exactly, hindi naman mandatory i-file ang internal income tax return. The law that mandated filing income tax returns was the NIRC or National Internal Revenue Code of 1977. Ito yung ginamit na batong laban kay BBM, no? Okay. NIRC, National Internal Revenue Code of 1977. Ito yung ginamit laban kay BBM. In that law, I'm not sure, but because of the decision, so sabihin na natin nandoon yun. Failure to file an income tax return is a crime. So in 1977, but in 1997, National Internal Revenue Code, persons who are required to file an income tax return are the following. So nakalista yan. Filipinos who are deriving income both within and without the Philippines. Filipinos who are deriving income outside of the Philippines but residing in the Philippines. So, yun, nakalista yun. Now, if you are a Filipino and you do not earn anything within and without the Philippines, you are not required to file an income tax return. So that is in the National Internal Revenue Code of 1997, 20 years later. So magkaiba yung 1977. So yung 1977 required ang ITR, income tax return. ITR required yan. In 1997, it is not required anymore. Pag wala kang income in the Philippines
and outside of the Outside Philippines. the Pag wala kang Philippines. income whatsoever. Okay. So, Okay. So, with more reason na hindi dapat maging crime involving moral turpitude. Yan. Di Yeah, ba? yeah, Because yeah, yeah. in the subsequent law, it is no longer required. Hindi na siya kailangan. So, in other words, paano maging moral turpitude ang isang bagay na in a subsequent law is not anymore required? Okay, O, di ba? okay. That's So, clear. now, That's clear. aside from that, meron din silang issue on the accessory penalty of perpetual disqualification from holding public office. So, ito Okay. rin yung kanilang contention. While the 1977 National Internal Revenue Code does not provide for accessory penalty of disqualification from holding public office, yung accessory penalty po, kaya nga po siya tinawag na accessory penalty dahil kaakibat siya doon sa main penalty. So, for example, penalty of imprisonment or fine or both fine and imprisonment with accessory penalty of perpetual disqualification from public office. So, ganun yung batas. Specific crimes, specific ang penalty. Hindi kasi pwedeng sabihin na itong crime na to, si judge na lang ang bahala kung ano ang kanyang penalty. Hindi po ganyan ang Hindi ating pwede. Okay. criminal code. Hindi po ganyan pwede. Kung ano yung krimen, dapat may nakaakibat siyang penalty. Parusa. At dapat yung penalty is specific. Okay? Dito na lang tayo magkakatalo sa indeterminate sentence law, which I will try to explain also para malaman po ng ating mga kababayan. For example, sabi ko the penalty must be definite. Must be definite. Hindi po pwedeng indefinite. Example, the crime of murder. The crime of murder is punishable by reclusion perpetua to death. Reclusion perpetua to death. Hindi. Sabihin na lang natin, wag yan kasi indivisible penalty yan. Dito tayo sa divisible penalty. Okay. Indivisible penalty yan, sabi ng Supreme Court. So dito tayo sa divisible penalty. For example, may crime na ang penalty ay prison correctional. Prison correctional is 6 months and 1 day to 6 years. Okay? Okay. Prison correctional has a range of 6 months and 1 day to 6 years. To 6 years. So, yung range na yan, yung range na yan, meron yan siyang divisible yan into minimum, medium, and maximum. So, minimum, so in other words, yung 6 years na maximum, i-divide into 3, minus 6 months and 1 day. So, may range yan, 6 months and 1 day to 1 year and 8 months, yun yung minimum. Tapos 1 year and 8 months to 2 years and ganito, 4 years, and I could not recall exactly yung computation. Magkukumpute ako pwede, pero not now. So, may medium, minimum. Ang judge, magpipili dyan sa tatlo kung medium, minimum, maximum. So, kung walang mitigiting. So, yun lang ang pagpipilian ng judge. Kung may mitigating circumstance, dito ka sa minimum. Kung may aggravating circumstance, dito ka sa maximum. Kung walang mitigating, aggravating, dito ka sa medium. So kung may ilang aggravating, ilang mitigating, plus minus yan. Kung alin ang mas matimbang, doon ka ang term ng ang range ng iyong penalty. So yun lang ang discretion ng judge. But with respect to the penalty must be specified according to the crime. So dapat prison, imprisonment, fine, or both, plus accessory penalty. So itong sa kaso ni BBM, walang accessory penalty of disqualification in 1977. Pero inamend yung batas by Presidential Decree 1994 na kung ang offender ay public official, may accessory penalty of disqualification from holding public office. From holding public office. Ever po yan, attorney, di ba? Pardon? Forever yon, yung accessory penalty na yon sa public official. Unless you are granted pardon. Once you are granted pardon,
Okay, remember ha, pag ikaw ay nag-granted ng pardon, no matter what your sins are, they're all wiped out. Erase. They're all clean. Mm. So, kumbaga, you start fresh, you start anew. So, hindi Mhm. natin pag-uusapan yan kasi hindi naman tayo hihingi ng pardon kay Pangulo dyan eh. Correct, correct, So, correct. dito tayo. So, whether naswak si BBM doon sa accessory penalty or not, it is settled in the Court of Appeals resolution. Yeah. Wala doon inimpose na accessory penalty. Sa sinabi ko pa Okay. kanina, pag may krimen, may kaakibat siyang penalty, main penalty, primary penalty of imprisonment or fine or both fine and imprisonment plus accessory penalty. Accessory But penalty. dapat nakalatag yan sa resolution, nakalatag yan sa judgment, sa order ng Okay. korte. Hindi pwedeng mag-assume na lang si Lenny Robredo at sasabihin niya, uy, kasama ang accessory penalty dyan. Eh, wala naman yan doon sa Court of Appeals resolution. Yun na nga ang Yeah. sinabi ko kahapon, pinakita ko ito. Sinabi ko, basahin nyo yan, yung resolution ng Court of Appeals. Walang accessory penalty of disqualification from holding public office yan. Therefore, They are you just so cannot used to implement it. they are just so used to saying things that aren't there. No, attorney, itong team ni Madam, parang ganyan lang sila. Sasabihin na lahat ng gusto nila sabihin kasi mabulaklak, kasi na-research ng kanya mga tao kahit walang basihan. No? Ngayon, attorney, meron po rito, hindi po makatarungan ang paghatol kay BBM. Wala po sila sa Pilipinas that time. Pag-uwi 8 times na kaso, kaagad nakasampa talaga. Ano daw? Nakasampa talaga lang. Daw na balakin po ito. Grabe talaga si Cory. I think she's Actually, talking about injustice of. actually, May isa pa. Kuya Okay, Peter, sorry. Mhm. Actually, Kuya Peter, mga kabayan, we cannot also discount the possibility that these are actually harassment suits. Yeah. Kasi, yun na nga, ang pinag-usapan namin ni Atty. Trixie, it is impossible na si Bongbong at that time, si BBM, was the Vice Governor of Ilocos Norte, and his staff did not file an income tax return for him. Imposible yun. Ako, when I Yeah. was congressman, dutifully, my staff would prepare my income tax return. Oo. Ipapa-approve nila sa akin kung ito tama ba according to your previous statement, according to your income at the previous ITR, your income now, ito yung idideklara natin, tama ba to, pirmahan mo na, ipa-file na namin. Because normally, public officials, their staff would do it. May staff silang gumagawa talaga ng ganyan because these are mandatory requirements of the law. You are earning, you are being paid by the government for your service to the public, then you must declare your income tax return. Yeah, So I don't believe na willful. I don't believe na willful yung paglabag ni BBM niyan, di umano. I don't think it's willful. It might be possible na nawala yung ITR, nakita nila, walang ITR dito, kasuhan natin ito. Because at that time, of course, they were after the heads of the Marcoses at that time. But I don't believe na willful yung failure to file the income tax return. Because normally, the staff will do that. Yeah. Ito po, kaya sabi ni Angelita Resurrection, bakit po si Lenny may love cases po siya regarding po sa pagtanggap niya ng funds sa foreigner na isang pa po ito sa panahon ni Noynoy? Dapat po siya ang ma-disqualified. Is there anything Actually, to that? yung kaso na yan, yung pagtanggap ng funds from foreigners, actually from foreign entities and individuals. Ang nag-file po ng kaso na yan ay si former Congressman Luis Villafuerte Sr. Okay. Si former Congressman Luis Villafuerte Sr. Siya po ang nag-file niyan ng kaso na yan. And nung namatay po siya ay sumulat po ang kanyang asawa sa COMELEC at nag-inquire. At ang sabi ng COMELEC, dinismiss na raw po nila yan. Pero matagal po nilang inupuan yan. Matagal talaga ng inupuan ng COMELEC yan. At dinismiss nila eventually. Siguro dahil namatay na rin si Congressman Villafuerte. But I heard every time na nakikita kami, nag-uusap kami ni Tito Louie, I finally call him Tito Louie.
Mhm. nagrereklamo talaga siya na inuupuan lang ng COMELEC yung kanyang kaso laban kay Leni Robredo. So talagang hindi, kumbaga hindi pinansin yung inupuan, no, Yes, attorney? actually Oo. Kuya Peter, mga kapatid, drenable yung kanyang kaso. Drenable yung kanyang kaso. Laban kay Leni Mhm. Robredo. Wow. Meron pa dito ay Yingli Polon, 4 lang yung cases kasi dismiss yung 4. Saka paano siya magbabayad? Freeze pa accounts. Saan kukuha ng pambayad sa hangin? What was she talking about here? I Ah, think she's referring to the 8 cases yung kaninang comment na yeah, pagbalik yeah, yeah. nila PBM dito may 8 kaso Yes, kaagad. yes. And I think sabi niya yung 4 na cases dismissed, yung 4 ang natira. I think that is Yeah. what she meant. Yes. Ito naman kay Chuk, attention, Attorney Glenn, any case po for Madam Lenny regarding sa issue niya about encouraging vote buying under privileged position? If meron po, may possibility po ba disqualify siya? Thank you daw po. Actually, yung actually to be honest, marami namang mga kandidato na nagsasabi niyan na tanggapin niyo yung pera Tanggapin na niyo. ibibigay ng kalaban ko, pero iboto niyo pa rin ako. But we all agree ha, we all agree. Okay, sinabi ko maraming kandidato nagsasabi ng ganyan. Hindi lang Mm. naman si Leni Robredo. In fairness to her. But she is probably the highest official. Hindi naman sinabi ni President Duterte ito. But si Leni Yes. Robredo sinabi niya, the highest public official na nagsabi na tanggapin niyo yung pera pero iboto niyo yung nasa konsensya. She should know that the very act of accepting money in the Yeah. context of an election, wala namang mag-offer sa atin ng pera kung hindi tayo mangako na iboboto natin yung nagbayad sa ating ng ating Yes. boto. Di po ba? Wala pong bibili sa ating boto kung hindi tayo mangangako na iboboto natin siya. So hindi ka makakatanggap ng pera, walang offer sa'yo kung hindi ka mangangako in the first place. So in other words, pagtanggap mo ng pera, there is already your promise na iboboto mo yung nagbigay sa'yo ng Yes. pera. Yes. Therefore, the crime of vote buying has already been committed regardless of your intention. Whether even if your Yes. intention is salutary na tinanggap ko yung pera na to dahil hindi ko naman siya iboboto, basta tinanggap ko lang. Pero hindi ko siya iboboto. That is a salutary intention. Maganda. Para matuto naman itong mga vote buyer na hindi pa rin Mm. sila iboboto. But then the law is crafted in such a way na the moment you accept the money, regardless of your intention, you have already violated the law on vote buying Mm. because it is prohibited. So I think, as a Mm. lawyer, si Leni Robredo should know that. Aside from the fact na siya yung highest public official I have heard na nagsabi ng ganito, she is also a lawyer. She knows that this is mala prohibita. It is evil simply because it is prohibited by law. So the law Mm. says na hindi pwede yan. So ba't mo i-encourage ang taong bayan na lumabag sa batas na yan? Yeah. But then, So yun na nga ang sinasabi ko. can that be a ground for the disqualification for her? Yun kasi yung tanong ni ka 3PM eh. Assuming that we file a case. Eventually, ang mag-iimbestiga is the law department of the COMELEC. The same law Yeah. department ang nag-dismiss ng kaso Yeah, laban kay yeah. Leni Robredo for accepting Oo. foreign funding. So, Okay. yun ang sinasabi ko. Walang mangyayari sa COMELEC na yan insofar as si Lugaw is concerned, insofar as the fake nana is concerned. Nakita ko na yan, pinailan siya for a more mas grabe pa yung violation na yun. Tumanggap ka ng foreign donation which is Yeah. clearly against the law. Ito, encouraging people to engage in vote buying is not necessarily wala yan sa batas eh. The person encouraging people to vote to engage in vote buying, wala yan sa BP 881. It's the person who actually gave the money and who received the money. Yung nagbigay at yung tumanggap, yun ang dapat kasuhan. Yun ang But the dapat one kasuhan. encouraging, wala yan doon. So, Oo. dinismiss nga yung kaso na mas malinaw na paglabag ni Leni sa against foreign funding. Ito pa kaya kung mag-file tayo, i-dismiss din nila ito. So, there's no point Yeah. filing a case. Kaya nga po, kung hindi man tayo makapag-file ng disqualification kay Leni,
In the same way, sinasabi ko sa inyo, hindi rin nila i-disqualify si BBM. Hindi nila i-disqualify si BBM because wala nang sapat na basihan. Wala talagang sapat na basihan yung petition nila to cancel the COC, take it from me. Na pag ginawa niya ng COMELEC, the more na magagalit yung taong bayan sa kanila. Of course. And Of course. in a way, it Aklas just yan. came into my mind. If you can't beat them, It just came into disqualify my them. mind. Itong sinabi ni Sir or Magnol Ram Nobio, Marlon. you can't beat them, disqualify them. Disqualify them. Actually, pwede natin sabihin, if Smartmatic can achieve PBM this time, then probably the only option left is disqualify him. Disqualify him. Kung hindi makapandaya si Smartmatic this time, natakot sila dahil nga sobrang taas ng rating ni BBM. Sobrang taas ng rating ni BBM, natakot sila. Hindi tayo makapandaya ngayon, makuhuli tayo. So naghanap ng paraan ang kabila. I-disqualify na lang natin para manalo yung manok natin. But then again, walang sapat na basihan. Walang sapat na basihan yung petition nila. It is doomed to fail. Or it's bound to fail. Do we have another statement or question? Emil, Lilibeth? Hello, guys. Are you there? Hindi kasi meron ako nakita, attorney. Maganda yung sinabi. Guys, are you with us backstage? Well, attorney. Actually, may nakikita ako kanina but oo nga eh. Mabilis din kasi nawawala eh. Guys, natatakot sila na makaupo si BBM, baka mabuksan ang Pandora's box sa lahat sinasabi nila na ginawa na ng Marcoses. Dahil the truth is, lahat ng kademonyohan ng Dilawan, ng mga Dilawan, kaya nagsimula ang sumpa ng ating bansa mula nang umupo ang mga Aquino, tuta ng Amerikano. Well, that's a statement. Ito po yun. Ito yata yung nilabas si Thinking Pinoy, yung sinabi niya, but I think, Lynn, we have already answered this. 8 cases were filed against Marcos in relation to his income taxes in 1980 to 85. For each filing year, he was... I'm sorry kasi po dito sa pag-harvest namin ng mga comments, there is a limitation dito sa StreamYard. I'm sorry na napuputol ang question. But can we have another one? I think we have already answered this, Lynn, ZM. Can we have another one, guys? Wala silang sense of public approval. The more na tinitira nila si BBM, the more na sumasampalataya ang taong bayan. Well, yes. Because as what happened dun sa interview ni Tony Gonzaga, I think the people got more curious about BBM and researched, especially the youth. Kaya yung TikTok, punong-puno ngayon ng BBM and the young people are actually finding the truth about the lies that was told about the Marcoses. Maraming salamat mga 3 p.m. There is, may sinasabi si attorney na nabasa niya kanina. Can we go through those statements, guys? Marami din kasi kayo yun, Kuya Peter eh. Marami din yun so di ko na matandaan exactly. Ang dami kanina. But anyway, attorney, sa ating pagtatapos, sinabi na natin lahat ang mga nangyayari sa Smartmatic, sinabi na ang black propaganda kay BBM, and this disqualification is not going to fly. Sinabi niyo po na ang pinakamagagawa nating mga mamamayan who supports Senator Bongbong Marcos is to go out and encourage people to vote for him para talagang lumayo ang number of votes niya from this other party na nire-represent ka ni Leni Robredo. And I think, attorney, it is clear, the message is clear to all of us, kaming mga ordinaryong tao na boboto, ang mga sinabi ninyo tungkol sa mga maaari namin gawin. Attorney, ngayong alam na namin lahat na maaari namin gawin, ngayong naipaliwanag na ninyo ng tama ang mga aksyon na hindi mangyayari na ibinibigay nila at ibinabato nila kay BBM, ano pa po sa tingin ninyo ang maaaring maisip ng mga tinklawan tungkol kay BBM? Meron pa ba silang maibabato? Actually, Kuya Peter, I would not dare give them any idea
Baka kung Oh, sasagot ko, may ma-pick up silang ideya. So, oo, wag na lang. it's Wag na lang. dangerous, di ba? Oh, Well, Kuya sige, Peter, bro. I know that. Yeah, yeah. I know that the answer could be dangerous. May mapag-usapan tayo. And then, alam mo naman, kapag, di ba, ano ba yung sa kahit sa patilim ay kakapit? May kasabihan Kapag ang ganyan. tao ay gipit, kahit sa patalim, kumakapit. Ayun, yun. Baka mag-apply yun sa kanila. Dihado na sila. Oo, They feel na dihado sila, talo na sila. So, desperate moves, desperate people may resort to desperate moves. desperate So, kahit moves. itong mga pinag-uusapan natin, kakalkalin nila, maghahanap ng ideya kung paano nila titirahin si BBM. So, I would Yeah. rather not, and I'll excuse myself from answering the question. No, it's okay, attorney. Ito, attorney, kanina ko pa ito gusto tatanungin sa'yo. Mabuti na lang nilagay ni Angelita. After mag-file si BBM na presidential, 25 days lang po ba pwede para ma-disqualified po ito or pwede maghain ng petition? Lagpas na po ng 25 days yung November 2. Kasi ano ba, November 6 ba si BBM nag-file ng kanyang COC? Actually, I could not recall. Di ko matandaan kung anong ang filing is October 1 to October 8. So, I mean October. I think yeah, October October 1 to 6 po October 8. nag-file si BBM, if I am not Kung mistaken. October 6 siya nag-file, Tapos there is a leeway of 25 25 days, days. Super October late 6 na would yung be, November 2. di ba, October 6, assuming October 6 and you have 31, that should be 25 days, di ba? Oo. Yeah. Ang So late na 25 rin. days Wala is rin. October 31. October 31. Hindi. Ganito yan. The rules says that if the last day for a filing October 5 daw. of a October 5 daw pleading, according to Mary Ann. October 5. Mhm. October 5 siya nag-file? Oo, according to Mary Ann, October 5 daw. Okay, wait lang ha. I'll just check the calendar. October 5. Nasaan ba yung kalendaryo ko rito? Okay. If he filed it on October 5, so kung 25 days would be September, okay. Ang counting niyan is you exclude the first day, the deadline, the first day, include the last day. So, ang counting mo would start on October 6. Okay. So, October 5 plus 25 days would be October 30. Diba? That's your deadline, October 30. October 30. Okay. However, if the deadline for the filing of a pleading or a petition for that matter falls on a weekend or a holiday, it can be filed, the deadline is transferred to the next working day. So, si October 30 ay Saturday, so ang next deadline would be November 2 because 30 is a Saturday, 31 is a Sunday, and 1 is a holiday. So, November 2. Oh, so tama pa rin ang kanilang day of filing. It was the last day for the filing. Kasi It was the last day for the filing. if BBM filed on October 5, plus 25 days would be October 30. Kaso ang 30, 31, and November 1 are holidays, weekend and holiday. So the next working day would be the deadline. That would be November 2, which they filed on. Okay. So tama pa rin ang filing, but nevertheless, it's not going to fly. Kuya Peter, mga kababayan, yun lang ang natama yata sa kanila. I must concede. In all graciousness, I must concede na itong mga bopos ito got their deadline correct. Yung deadline lang po nila ang correct. All else is wrong. Is wrong. Okay. Yun po bang perpetual disqualification ay hindi automatic sa mga government officials once convicted? Kailangan ba talaga ng expressly imposed? Yes. It must be included in the
Mindanao. It must be included in the resolution. Okay. Kasi, anong basihan ng, ganito, anong basihan ng iyong conviction? The basis of your conviction is the resolution of the court. Hindi mo sasabihin na ang batas ang basihan ng iyong conviction. Remember that hindi ang batas ang basihan ng iyong conviction. The basis of your conviction is the facts and the law stated in the resolution. So, therefore, the imposition of penalties must be specifically expressed in law. I mean, in the resolution. And the Hindi mo resolution. pwedeng sabihin na binasa ko lang. Kaya pala sabi ni Carpio Kaya dapat pala sabi ni Carpio. because that is the deadline. Okay. Yeah. Hindi mo pwedeng sabihin na, Uy, Pedro, ikaw ay kinulong ng Court of Appeals ng 5 taon, tapos walang sinabi ang Court of Appeals ng iyong accessory penalty. Pero dito sa batas meron, dapat i-impose ito. Hindi. Because the power to impose the penalty rests with the court. Kung hindi in-impose ng court yan, then it is not. Whether it is error or not. Kasi nga, the courts are granted the power to impose. Diba? The courts are granted. Binigyan ng kapangyarihan ang mga hukuman na magpataw ng parusa. So, ang parusa ay dapat nandun sa kanilang resolution, nandun sa kanilang desisyon. Hindi po pwede na sabihin ng isang partido na, uy, isama mo ito nandito sa batas, hindi naman wala dyan eh. So kung wala dyan, in other words, the court deems best in its discretion not to impose it. Okay. May tanong si Ana Yapgo kanina. Sa November 15 daw ba, mag-merge ba si Isko at Lenny or Lenny Pacman? Alam niyo po, Ma'am Ana at mga kababayan, wala akong galang sa mga politiko na magpapalit-palit ng mga pwesto. Wala akong galang sa kanila dahil pinaglalaroan lang nila ang ating election system. O kung si Isko at si Lenny ay mag-merge, o dapat with more reason na hindi natin iboto yan. Bakit? Because nag-merge sila out of a sense na kailangan nilang manalo. So in the first place naman, kung gusto nilang magtambalan, magkaisa, they should have done it before the deadline for the filing of their certificate of candidacy. Hindi yung after na. Kasi pag sinabi mong after na, ay may marami ng negosasyon dyan and we don't know. Yeah. And I'm allergic to those kind of maneuverings. Yeah. Kasi pag sinabi ng batas na ito yung deadline, mag-file ka. Wala nang palitan yan. You have to make up your mind long ago. Hindi yung magpapalit. That's not good anyway for a leader na magpapalit-palit yung decision mo. In other words, if you are a leader, you have to study all the facts, you make a decision, you stick by your decision. So kung may pagkakamali then mananagot ka. You should be responsible for the outcome of your decision. Hindi yung dito ka ngayon, dito ka na naman, bukas doon ka na naman. Malilito tayo kung sino ang may responsibility. A good leader must be able to assume responsibility. To be firm with his decision. Firm and decisive. Firm and decisive. Pag sinabi ng leader, dito tayo. So pag nagkamali ka ng decision mo, then you be ready to accept responsibility. Liability. Si Jesus, nasagot na yata namin ito. Is it acceptable if the evidence derived from Wikipedia news article and hearsay that they filed in the petition in Comelec? No, it is not. Actually, si Marlon, cash assistance. Sir, Kuya Peter, when it comes to Wikipedia, ang tingin ko is with respect to definitions, you can actually quote Wikipedia. You can. Mga definitions. You can quote Wikipedia for definitions. Authoritative. Actually, sa kaso ko, I use solid evidence, attorney. Is that a solid evidence if you quote Wikipedia? No. It cannot prove that, for example, sabihin mo, Marcos stole $10 billion from the Philippine government. That is not proof. Wikipedia is not competent proof. Yes. Sandali lang. Uubos na yata yung battery ko. I'll just have to close this one. Ano ko lang tong aking last na sagot. I would have to bid shortly because 5% na yung battery ko. Now, pag sinabi mong
President Marcos stole $10 billion from the Philippines. That is not competent proof. Pero pag sinabi mo that abrasion is slight cut in the skin, that is acceptable. Because verifiable yan eh. When it comes to yung mas malaking charges, I think the bigger the charges are, the lesser Wikipedia is reliable. Pero kung mga definitions lang pwede, ako I use Google Maps to show distances. Traveling times, by car, by walking, distance. Reference lang. Yes, for reference purposes, yes. For reference, pwede. Hearsay evidence is not acceptable except in very few narrow circumstances. May isa pa doon eh. A news article, yes, you can use News that. article. If only to show na these facts occurred. These facts occurred. For example, sabi ko, si Carranza ay nag-press conference at ang kanyang mga sinabi ay kinote ng news media. O ito yung mga news articles na nagsasabing kinote nila si Carranza. That is admissible evidence. Okay. But Ito not si to prove. May I ask? Okay. Attorney, ito parang very adamant siya. May I ask one more question, please? Is there any law punishing the filing of harassment cases referring to the harassment to BBM's candidacy? Not that I know of, but all lawyers who file a pleading is required to state na the case is filed not for purposes of harassment. Okay. Meron yan sa rules of court namin. Bagong rule yan ng rules of court that the lawyer will have to testify, the lawyer or the complainant will have to attest na this case is not filed for the purpose of increasing the cost of litigation, for purposes of harassment, gano'n. Pero in law, I am not aware of anything like that. Sa termino, bakit mga tao naniniwala pa din kay Lenny sa likod ng kapalpakan niya, sa isip, sa salita at sa gawa? Well, marami sa ating mga kababayan ay madaling malinlang. And in the hands of a master manipulator, oh my God, wala na ako. Oh, okay. So, si Atty. Glenn Chong po ay nawala na ng battery, ladies and gentlemen. But mga ka-3 p.m., that was a very, very eye-opening, as usual, with Atty. Glenn Chong. It is always a pleasure and it is always an eye-opener for all of us na tumitingin ngayon sa sitwasyon na kinakaharap natin dito, itong mga nakaraang araw at itong mga dadating pang araw. As I have said from before, we have stood our ground already. Si Pangulong Duterte po ay nagsimula na ng pagbabago. Sinimulan na niya ang pagbabago sa ating bansa. Ngayon po, tayo po ang magdidikta kung itutuloy natin ang pagbabago na sinimula ng ating mahal na presidente. I'm sorry, my mic got muted. As I've said, si Pangulong Duterte po ay in-establish na po ang pagbabago sa ating bansa. Tayo na po ang magpapatuloy ng pagbabago na yan kung iboboto natin ang tamang pinuno ng bansa na iluluklak natin bilang presidente. At tama po si Atty. Glenn Chong sa lahat po ng tumatakbo ngayon. From Lenny Robredo, Isko Moreno, Manny Pacquiao, Ping Lacson, it is only BBM that we see, I see, and Atty. Glenn Chong sees, na nararapat maupo na Pangulo ng ating bansa. Why? Because it is clear. His vision is very clear. His platform are there presented to us. He wants to unify the country. He wants to unify the people. And Atty. Glenn Chong, maraming salamat po sa inyong insight na walang kayo ng battery. That is unfortunate. But you have given us an ample amount of information and encouragement for a better Philippines ahead of us. Mga ka-3 p.m., hawak na po natin ang hawak na po natin ang pagbabago. Hawak na po natin ang matibay na hawak na po natin sa ating mga kamay ang matibay na gusto nating mangyari sa ating bansa. Hindi po natin ihahalal ang isang tao just because she says she's... There you go! Si Atty. Glenn Chong is back. Attorney, you're back.
I thought I was just about to close the show, but since you're back with us, please encourage the people to go and really strike for the change that we need for the country. Okay, balikan ko lang kanina, Kuya Peter, yung sinabi niya, bakit may naniniwala pa. Naniniwala pa din. Actually, hindi po natin masisisi yung ating mga kababayan na nalilinlang po nito, nitong grupong ito, because yun na nga sabi ko, in the hands of very good manipulators, people are bound to be manipulated. But it is in our best interest for our country as well na ipakalat din natin yung impormasyon na which we feel is the truthful information, di ba? Kasi ito, when you say you manipulate people, ang gagawin mo is you will use false, di ba? Falsehoods, di ba? Fabrication, falsehoods, ganun. So, Lies. ang atin is obligasyon natin na paalam natin sa kanila. Ito yung totoo. That's not the truth. So, for example, papaalam natin sa kanila, ang Guinness Book of World Records example is not proof. Hindi yan siya competent evidence na nagnakaw si Pangulong Marcos sa Kaban ng Bayan. Simply because sinabi ng Guinness Book of World Records na nagnakaw si President Marcos sa Kaban ng Bayan, that is not proof. Walang korte tatanggap niyan. Kahit saan korte mo dadalhin yan. Yes. Whether in the United States, in London, or in Manila, walang tatanggap na korte sa'yo na iyon ang ebidensya mo. For example, actually, ang nangyari dito is, di ba, sabi ko kanina, i-connect ko lang to. Sabi ko kanina, yung conviction di umano ni BBM does not involve crime involving moral turpitude. Walang moral turpitude doon sa failure to file income tax return, which in fact is questionable pa nga, di ba? Sabi ko na nga hindi naman yan, I don't believe na yung staff ni BBM hindi nag-file ng ITR when he was the vice governor. Di ba? Anak ng Pangulo yan, bakit mo ipinapahamak by inaction, di ba? So most likely nga, sabi ko, hindi nila nakita yung ITR, ninakaw, tinago, sinira, para may maikaso sa kanya. Harassment suit. Now, hindi yan crimes involving moral turpitude. So wala na silang ground na magagamit laban kay BBM. So ang ginawa nila, inattach nila yun doon yung issue ng corruption, di ba? Sabi ko kahapon, that's irrelevant, impertinent, immaterial, insofar as Bongbong Marcos is concerned. Because you have not proven na siya yung may pakana yan. Di ba? Martial law victims. Okay, martial law victims. Karahasan ng martial law. Irrelevant, impertinent, immaterial, Your Honor, if I were to argue his case, because wala kang patunay na si BBM ang may pakana ng mga torture na yan. Wala naman kayong patunay yung corruption sa gobyerno, yung pagnanakaw di umano ng tatay niya. May patunay ba kayo na yung ninakaw nga ito ng kanyang tatay at binigay sa kanya? Hindi raw nag-file ng estate tax return. Sabi ko nga doon kahapon sa live ko, na-identify ba ninyo yung properties that were transmitted by succession to BBM or to the estate or to his siblings or to his mother? Na-identify ba ninyo? Wala. Ang proof lang nila is Guinness Book of World Records. Hindi nga acceptable competent evidence yan. So bakit pinagpipilitan? Pinagpipilitan nila dahil kahit alam nilang wala silang ebidensya. Dahil gusto nilang i-connect yun at maging moral turpitude yung crime. Because that's the only ground na ma-cancel o ma-annul yung certificate of candidacy ni BBM. So kahit malayong-malayo, impertinent, irrelevant, immaterial yung issue, much less the evidence, wala kang ebidensya, yung issue irrelevant, impertinent, immaterial pa, pinipilit nila para maging crime involving moral turpitude because that's the only way. Yun lang in a way, Kuya Peter, mga kababayan, umasa silang lahat doon sa Guinness Book of World Records para maging ebidensya. Para maging ebidensya
at mahulog si BBM doon sa Yeah, crimes yeah, involving moral yeah. turpitude. So in other words, yung petition nila, doon nakapako, doon umasa sa Guinness Book of World Records. Kaya nga sabi ko, mga gago talaga ito, mga bopods talaga ito, mga taong ito. Oo. I mean, And that only goes to show how low they look at our law in this country. Ganong kababa ang pagtingin nila sa ating batas at sa mga taong nakaupo upang humatol sa batas na yan. Di ba, attorney? That's how low they see our you system. know, uh, Kuya Peter, these scumbags are the lowest life forms on earth. So they will descend down to the lowest pits of hell Yeah, and in order to win. Because to win. for them, power and money is everything they want. Yes. It's very clear. It's very clear. Yan. Janice, nasagot na namin yung kay Delima kanina because right now, kahit nakakulong siya, she's still, hindi pa siya nakahatulan. Huwag na nating pabayaan. Ang tagal nating nagtiis after Marcos kagagawa ng mga Aquinos, ang sumpa ng ating bayan. Now, naranasan natin ang pamumuno ng ating mahal na Pangulo si PRRD. Nasa ating mga kamay na, huwag tayong papalinlang sa mga dilawan. Save our country. Protect BBM. Junior Moreno, thank you for your insight. Yes. And So, Kuya Peter, going to your, ito, mawawala na naman yung isa kong phone. Anyway, I thank you for this opportunity to share and thank this you. sa ating mga kababayan. And I really ask you, if you really want to help your country, kung gusto talaga nyo makatulong sa ating bansa, hindi lang sa ating bansa, but actually sa sarili natin, lalong-lalo na sa ating mga anak, sa ating mga apo, who cannot fight for their future. Alam nyo naman, mga bata pa natin, mga anak, mga apo, they are so innocent, they are so helpless, they cannot fight for their future. But it is their future that is at stake. Ang kinabukasan nila nakasalalay dito, tayo, nasa kalahati na tayo ng ating buhay, nasa kalahati na tayo ng ating lifetime. Pero itong ating mga anak, ating mga apo, batang-bata pa, they have so much to live for. Why don't we work together to give them a better future, a brighter future? Pero hindi po sila ang makakapaglaban para sa kinabukasan iyan. They cannot fight, they cannot speak because they are young and they are innocent. The people who can fight for them is tayo yun, ikaw at ako. So, ito na, Yes. we are at a crossroads again. We are at a crossroad again. Crossroad. Hinaharap na naman natin yung eleksyon, binibigyan na naman tayo ng pagkakataon na pumili ng ating leader. Ako, pinuhos ko ang lahat para kay BBM because naniniwala ko, ito lang ang tanging paraan para maging malinis ang ating election system kung saan nakasalalay ang lahat. Sa maruming election system, nagmumula, nag-uugat ang lahat ng problema, ang lahat ng suliranin ng ating bansa. Social, political, economic, lahat. Diyan nang gagaling. Dahil ang uupo ay mga walang kwentang tao, mga mandarambong, magnanakaw, kengpoy, artista, walang kwentang mga tao. But kung malinis naman ang ating election system, matatakot ang mga politiko sa atin. And with that takot, magiging responsive po sila sa ating pangangailangan. So kaya dadaloy ang tamang serbisyo publiko. Ito lang ang tanging nakikita kong paraan na masolusyonan natin ang problema ng daya at salal. Ihalal po natin, iloklo po natin sa pwesto bilang Pangulo si BBM. At bilang frontline defense natin sa dayaan ito na kinatatakutan natin, ibuhos natin ang lahat ng suporta, boto para kay BBM para lumayo ng husto ang agwat between BBM at yung kanyang at kung sino man ang papangalawa sa kanya para hindi na po mahabol nila. Mahihirapan na po silang habulin. And that will be the start of a new brighter day for you and me. Pareho lang po tayo ng kalagayan, mga kababayan. Pareho lang tayong ordinaryong mamamayan. At hinihikayat ko po kayo na labanan po natin itong mga black propaganda na ito, itong dayaan na ito by voting together as one. Hikayatin po natin ang ating mga kamag-anak, kaibigan, kaklase, katrabaho, magkaisa po tayo kay Bongbong Marcos bilang Pangulo sa 2022. Thank you so much, Attorney Glenn Chong. Maraming salamat po. God bless you. God bless your efforts. And
your handiwork, Attorney. Maraming salamat po. Kuya Peter, thank you so much. Thank you. Thank you, Mark. At sa lahat na bumubuo ng 3 p.m., maraming salamat po. Mga kababayan, kung pwede po, i-follow niyo po ang 3 p.m. Kasama po natin siya sa laban para sa kinabukasan ng Salamat, ating Attorney. bayan ng Pilipino. Salamat. And thank you for joining Salamat. us. Until next time po. Yes, Attorney. Until next time. Thank you so much, Attorney. Magandang gabi po sa inyo. Thank you and good evening, Kuya Peter and everyone else at 3 p.m. Yes, thank you, Attorney. We are so glad to have you. And there you have him, ladies and gentlemen, Attorney Glenn Chong. As I was saying, ituloy natin ang pagbabago na meron na tayo. Huwag na nating bitawan kung ano ang hawak natin ngayon na ibinigay ni PRRD sa atin. Nakita naman ninyo ang hirap na pinagdaanan ng ating Pangulo upang maibigay ang nararapat para sa atin. Of course, kailangan natin ng continuation, kailangan natin ng pagpapatuloy ng lahat ng kanyang sinimulan. At kung paano natin kukuha sa pagboto ng tamang kandidato. At sa ngayon, according to Attorney Glenn Chong, at sa nakikita ko po at ng aking mga ka-3PM, kayo na mga ka-3PM namin, from all the candidates that we have right now, it is only Senador Ferdinand Marcos Jr. who is the most qualified to lead this country. Not to rule, but to lead this country. At madala tayo sa dapat nating puntahan bilang isang masaganang bayan ng Pilipinas. Mga ka-3PM, maraming salamat po sa inyong lahat. Please go to our YouTube channel, like, subscribe, and share our channel because we created this to have the voice. Tayo po, boses natin ang dapat na nating maiparating sa mas nakararami. And we are not going to be tired here in 3 p.m. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna in giving you the informations that we all need because hindi po natin yan mahahanap sa mga mainstream media. Alam niyo naman po ang mainstream media, ang bias nila. Ang bias nila kung nakanino sila nakakampi. Hindi ko alam bakit ayaw nila umunlad ang bansa. Hindi ko alam bakit ayaw nilang tulungan ang bayan na makabangon. Pues, tayo ang magbabangon sa ating bayan. Tayo ang magtataguyod sa sinimulan ng ating mahal na Pangulo na si President Rodrigo Roa Duterte and vote Bongbong Marcos for 2022 for the future of our beautiful country. Iisa lang po ang ating bayan na dapat nating alagaan. Kaya, bago ang ano paman, bago ang sarili, Pilipinas muna. Pilipinas naman. Tayo naman. Magandang gabi po at maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Salamat, Attorney Glenn Chong.